Yan! Ayan, sabi, ano to, basta kayo, hindi na sila masarap. Silang supot na ako. Agok akong baka mo ito. Sa ano ito? Sa Pilipinas ka. Laming sipit. Laming sipit. Ah! Parang siya magtugon ka lang. Sa laming ba na to? Nakatipid ko. Natin Joey. Hey. Balik ako. Tapos pa na lang. Ako ang kasabaraban ko. What a damage. Nothing between. So, wala ko nga ito. Chill na po. Kala din VIP sa pinaka-ibabas mo. Hanggang ko lang ako salamat. Ayun, sige magkaroon. Nakat, natulog ka na. Natulog ka. Well, nagkaroon dito. So, pag ang gusto mo, hindi naman ang gusto. Ayaw, rejoice! Wala.
Darling, you throw me, and you're lonely, can't be lonely with me. Soda! Iya, magulang na pa rin. Dahil pinagpatuloy ka dahil nakaluwas ko rin. Oh my God! Hindi nakabuhat. Kasi ito din, turun ko tayo ni Bawa yun. Sige na, sige nyo kaningin dito. Iya po, iya. Hindi ko pa ba na yun? Ano, hindi ko po na dito. Uy, may nagiling mga leading good men. Gusto din nagiling na daway po. Wala ka na po. Ha? Oo. Wala ko na yun. Wala daw ang ayok ko, mas maligwa. Pati isi, speaker na pinili doon. Leman, pigiling sa kalipa pa yung sarado ka. Ganda si CJ, then up na way po. Kamatayin tubig. Dale, you know it. You know it. Ay, nagdagdag pa. Si Mama Jo, nagani na. Ayaw mo doon. Pabre daw. Lagwa, Balik. pisunit. Ano do lagon? Uy, ano ka sa pipisa? Oo. Dokro, di tapit ko. Walang matang. Yung steak, eh. Pipisa ka mo, yun. Parang biscuit
ko nag-release na tama ko na magkakasabi. Sila, ang katkaras. Hello. Michelle, ito pa oh. Ako na magkakasabi. Diretso ko na. Putang oras. Daral sake, bagya ng palang. Bagyo. Wala Medyo. Wala. Hindi pa ako Dito. May G. Yan yung sa pipuli ko may bits ka na ano yung yanay natin. May buwan mo quiz. Small mabaling making. Yung mga children pa ba sa ano? Wala nang bulit. Dapat mo lang yan. Langkana. Teka mo na sila. Teka lang mo. Pinakamoro sa kanda, pinupisa. Di pang Doon baga sa masangat na handa. Di pang cake. Hindi nang cake. Di pang Kaya ako pala lang, hindi nga isang magpa-picture. Hindi gusto. Pero ito pa talaga mukha nito ng Ikaw, mandirig Ako mo. lang, mas mga boy na nag-aral mo nag-ibubaw. Ay, hindi, mababagal na. Ano ba may narukaan? Ano ba sila dito sa bago? Ano ito? Wala ka na yun. Subawa, nadidilit ko ba mo? Ikaw. Nadidilit ko ba mo? Patanayin ko kayo. Narukaan. Argan nga napadali. Na isararo ang buto. Subawa, masarap ako. Yun ang lapaw na katagal na kaya pala lang, dinding na Hindi lang bala. Yan ba? Gigi Floyd. Ito si Luero. Ay po ang mga documents. Ito, no? Ate, wala sa Oh, matatawag
Labot to. Yung sa naubo. Uy! Motor. Oh. Sumunod na kayo dito. Ang tawag na dito nga. Dito. Ano pa kayo? Ayun pala na ako nagtitingal sa pisilin. Balik lang at ano. Hindi may control. Ayun, ako yun. Yan ang alam mo sa hindi. Telepon. Tambrak! Hindi pa alam ko na. Ano yun lang ay? Init tulog. Tayo ka. Sige. Pero dali na sa mga ano. Yan o. Hey! Dali na ito. Like, di ko lusa na. Dito ko dito nga, nakuha. Ikaw ang sumamaw. Sana mo, pinamoy ko lo. Ilaw mo yan, pinamoy mo lo. Ha? Iyo. Nine. Sino? Kami mo ba yun to? Sibutag! Hindi akong kanopi. Yung mga digisplit ko pa. Kapag doon ko niya doon yun. Iyo! Oh my God! Well, gaan. Dali ka na eh. Ako ba na doon yun? Ay, takayo. Ano ko na patuto? Food! Popcorn! Araw ko! Yun na ako na. La. Oo nga, hindi ka pa to. Pero isip ko, gagawin mo ito. Huwag mo ba nito, Jay? Oo, nagtuon na ko rin. Ay, kaya mo ba makatelepon sa inyo? Ano yan? Hindi ba ito? Telepon. Hindi mo magsulit. Ano mga tang ko, no? Hindi. Bale. Ito mo rin, nakasil ko dito. Nakanaso mga nakalpo na. Hindi. Subugulo ko. Hindi na ako. Oo, syempre lang natin. Ay, ako. Ah, sige, ito. Ito, para dito. Doon siya nag-gusto. Ano mo, doon siya gabo. Teka, di natin Pero daw. Ilang taon na siya? Wala pa mo. Taon din pa nakakain. Hindi pa talagang nakakain. Ito ang sarado sa amin. Boss na? Ano ba din eh? Sumunod na nagsabi ko sa akin. Ito ba? Ben. Dito na mga Tagalog.
Sarado pa. Sinistar ni Carlo. Sa year pa kayo ni? Okay? Year. Manay ba no? Yeah, Kuya Carlo. Si Tito Rick. Ay, si Tito ano po po. Si Tito Rick. Si Kuya ano. Hindi mo na daw. Handa si Sene yun. Si Joel. Hindi. Pero si Joel. Pero. Oh, si Senator. Si Jado, si Jayan. Si Janet. Si Jado, si Jado, si Jado, si Jado. Wala naman sabihin. Ang gino. Ang gino. Hindi na, nabigyan mo mga. Naka-score mag-isa ko. Siyempre, ang kaming tutawa na. Isikon ko doon. Ulo. Bakit tarata na pag may nalupot may Isip ko sarap? sawa na nga, hindi pa pinaam. Pipi. Bakit wala ka? Parang dito. Mabigat-bigat na lang kapalaw. Ha? Tulungan. Ako sige ano kayo. Ay, hindi. A, B, Saturn. O, B, A, C, O, B, Saturn. B, Saturn. Ano? Sinuan. B. Di po. Mahila tayo. Ay. na. Buka na lang, doon na. Kasi iba monitor na yun. Ako mahilo pa kita. Ako mahilo pa kita. Uy, si Jordan ako lang yung Iyo. May Jordan pool. Parang madam. Apel ito. Abo ko na maguli. Utang ina mo na ilalo. Kami ng yarn. Ibo. Ating kumano. Ano oras ko? Philippine versus ano? Birthday! Ako yun. Ikaw! Ikaw! Mapapal ka, pasal mo lang ha. Kasi may Tipo. Ah! wala. Titi. Titi! Out na daw. Out na sa ng dalawa. Wala, titi oh. Titi oh. Out na daw. Titi oh. Ano? Titi oh. Okay na. Out na natin. Number 1, up. Open man. Ano lang kita? Ano ba kakay Ha? Ano? Ikaw mo din ito to? Ako. Ako sabi ko. Sige, sige mo na to. Kasi ano si nagkabayan ko. Nandito sa nasa Manila. Bakay kayo nga rin ka. Ang ako. Ikaw ito. Okay. Hindi mo, balik ko na
Wow, kasi butog daw na sa Manila. Ano, may sibang daw. Si butog ba ka ng butlo itong butlo? That's so funny. John Wayne. Ang lamin, ano na, isamin. Tulungan daw nga ito, eh. Bintino. Bintino. Uy, mga tigil na para Uy, para masubli mga ita mo. Nangiminagay, hindi tibuhon. Ade, ayaw yun. Okay lang. Parang tao. Malangayip ka lang, urang ng biralo kahit patagay mo. Gusto mo kumain ka sa ano? Diyos Mariusip dalagay. Ano, sa pink? Ano, sa pink? Hindi. Iyaping. Puta, steady, ano yung mukha ko? Silida ang ayo. Ipi sila mamelping. FPS kasi. Pinamping na yung ko ng ipi iso. Sa baba, pakinggan ako. Wala na yun. Hindi na tuloy na pain. Hindi. Hindi dito. Kung pink kayo sa 20, baka wala ka, magdalaga. Ano kung at kabuto? Buwan ka doon.
katawan ko. Kumawat ka. Makatak. Makatak, ikaw senyor. Sibira ka na? Di ba, dapat biro ka na. Sibira ka na. Takot ka ba? Sibira ka ba? Gypsy ka? Nga yan na ayos ko. Kasi ano na ka? Ano po ba yung Ano yung kakulyo? ano po ba yung Ako na eh. Baka na ito star ko 20 oh. O iba na ito star ko 20. Anong gawin? Ang loud ko pa. Ay, puta. Parang makabakal ko man. Yes, Mario Step. Bakala na nga ni ano. Talagan, ha. Anong Bakaran. Pro, Pedyo, ano sipin? may ano, yung mare, tapos kita. Ha? Ulol! Ano bang VIP? Ako ba si Jeep pa? Oy! Ano binansa ko? Ano yun na? Bakit Nagputang ma! Hindi, panawarak ng buyaw na ako. Oo! Painte. Yeah, it's right. Ooh! Yung bilis. Ano ba sasaling? Go! Pinakal ko na kay Dominic. Hindi na Dominic. Taga naman sa ano, tawa ka nagkatawa. Kaya mong, ano, ang tulong Berte. Hindi naman yan. Pinalitan ko na na Jimmy. Ay ano, kay Jimmy lang pinalitan ko na. Ang tulong Berte siya na. Dali mo na ako magkano. Ako mo na sa Ang kaya nga yun ko. No, 20. No, 20. Bakal ko masarap. Hindi pa bakalo. Ikaw pa ba na account medyo? Dahil mo na ako mag-alas. Taga. Ano ba kanon mo? Ang bata ko'y kalbo, may lala pa yun. Ano ba kanon mo? Para bakal ba kayo kasi ay layo. Kapa. Ayun. Biyahe niya talaga din. Kawan. Dabulok. Biyahe niya. Bakal sa tulong
Baka yan, subalit kumura ko, no? Nung nakalbo ka mo, kasi, ano ito yung saglit? Ano na araw? Bumuli. Baka ano ko dito sa kapag? O baka lang ito, buto-buto nga lang. Buto-buto nga ito. Hello. Ba. Sure. Ano dito? Smiley ko baka na pagkamit mo yun. No, hindi ka ba? Buhay ko na yun. Tama. Oh! Mahal mo? Yeah? Ako sa'yo ang ano, ako Hindi pa eh. ulul. Alin mo hanay? Hindi. Ulang pa nga yung 5 pa 25 yung pinakal ko. Pero lang, nabakot ko sa'yo ang account sa medyo. Ooh! Mura ko tulong. Baka dilingan mo, Van? Ay, Van! Ay, Van! Mura mo na ano niyo. Whee! Ah, uy! Uy, okay. Ala. Hindi ako na dahil. Uy!
play. Ano? Fine, Wala pa daw puso mo. Ano ba daw puso? Ano ba daw puso? Ano ba daw puso? Trono. Yung side, yung side. Puso. Heart. ay, hindi. Side. Para ma. Side. Cellphone. So, ano na iling ngayip ka? O, iyad daw. Ngayip ka daw. Sugo. Ito. Ang ididlatan yung ring. Neling mo. Ano lang pinito? Ay, Gusti. iba na ano. Tunay mo sa. Oh, pati mo. Ayaw nyo ha. Ay, wala ulit. Motor mo sa ng polo si Kuya. Ang burger ini. Wala ako. Lollipop. Lambo. Burger. Nahilig ko na po. Ito tawag. Ano ba Mula? do? Ano ba do? Pokemon Zelda. Iyo. Pokemon, Pokemon. Pokemon. Kaya ko na po. Ano? Ano ba ito? Ay, pamalit sa China. Dinala ko rin. Yun, alam ko na ako. Ito ako. Ano? Wala, ito ko na rin. Alam mo, si Bilal, umatin na naman ito. Nagkataon. Parang
tinanggal ng Lakers. Ay, wala man ako pinaliligers. Ikaw pa sa nagtanong na may live. Ay, wala mang Lakers, tapos yung Grizzlies. Si Bandwagon, boy lang. Hindi naman sa Luigi. 25 pinakal ko. Ipabakal ko sa iyo 20. First time, ano. Hindi, thank you. Kaya, Oh, ano na naman sa'yo mo? Ano na naman? At ako, alam mo, ano ka ba yan? Nagbawal na po. Ano kaya kasi pa muna natin mga na ito? Ika talaga? Ano yun? Bawal na ba ito? itang ko sa ibang password. Pati sa pangalan, send mo sa Facebook ko. Look, miss. Ito na hindi naglilinog. Ako na nagbitin. Parang nag-lead ako. Oo, lapit na naman po. Ano, Jay? Napayo mo ba long dahil makutulog? O sige na good, 15. Minsi daaw. 15. Abi si daaw daw. 15. Butaw ka ng lubot. Sing ko. Oh, 15 ko dyan. Ayos dyan. 25 man pakadakal ko sa ito. Ay, namabot ako. Ano ba? Sige na good, 30. So, ito. O, hindi man, madumi ka pito. Ikaw pa sa nakinot. Ikaw pa gakinot na Hindi nagtatapay. na siya kahit tama. Talagang hindi mo. Ano siya? Ano ba yun? Sabi ka dyan. Dilo ka na, no? Ilatong mo dahil yaw. Pabangan, may katawan na. Kayo, ipangaya, pinakama ko sa go. Yung mga gusto kamot. I want you to know. You really know. Tapos sana ang uy, pinag-pay! Uy, nag-upin! Good. Ay, kinapaya ka na po. Melon. Grabe naman, siguro. Ako ko, hindi mo sa kuya tayo. Ibang kabutan. May mga buto-buto pa rin sa ba. Kulang naman na. Ah, Nagbuha ka pa kayo. ulol! Hindi ko sana po siya eh. Opo, ano natin, sige po, ano, nagdidilig siya. Lugya kong ba yun? Pating, babon. Sumabay pa namin. Ano? Kabon. Ah, si Bon. Sumabay, so agong ni Bon, ano, iyo sa takot iyo ka sa Halloween. Naka 1 hours. So mga lalaki lugod. Rululak na. Rulak, marami na. Bainte. Sa Bilagod, Gis. Sa Marshall ko, ay sa ano. So, ano ito? Basta na daa. Bako, so ano? Bako, may ano major. Medyo daa. Kaintay. Bainte? Masyad. Marshall niya, walang Marshall. Hanggat na sa daa. Nga
Kuya mo, ano? Violet. Itong ano ka, kaso itong ano ko, yung jig. Marshal. Jig. Itong martial. Kulun. Si Sir, sa ito may marshalo, baka lugaaw. Pagpakalin ito 20. Jig bro, tapos sa Facebook mo sa parang pati sa Facebook. Isilitin ko dalawa ka. Ang VIP daw. Ano itong VIP? Kaya awan din mo ako sa country. May nandito pang bata diba na? Ito pumba. May ligo na sa pumba. Ay, kamay ligon, andyan mo sa boat. Sabon. Hindi mo na namukulang. Ano ba kanina? Steve Vibes. Ako pa nga dito, first ako sa kuya. Wait in the no. Toro. Mga talbog, gano'n. Ano? Makalor mo? Model, straight. Yeah, Miss Ray. Sige nga, hindi ka mag- Hindi siya naman nagbilang. So, pang ano, hindi ginalo ko. Wala ka? Maski magsura? Kasi nakaiting. Hindi. Philippine Cinema daw. Siya? Nagkita kami yan nga, ni magkaskas. May drama sa inyo ka na din. Si Jay. Umikat na lang. Si Jay. Ngayon yun siya yung ano, hindi ko makikita sa Ulo. Mount Blow. Yan, Mga pinagdadala. bato. Yeah. Langoy mo. Baka bakit ka. Mas dapat nila makasakay din sa mga maniswak. Siguro. Kaya nga, daw ako ngayon kung mag-save. Mag-save pa ngayon kung pera din ako. Mahal ba diyan? Oo, hirap ka. Pasakay mo pa dyan sila. Pangalan ko, marunong. Malaya. Liyaw niya, may inisipin siya kung mali. Yeah. Naliwa mo yung mga. Dali mo mga. Maliyaw pa na pagpupok pa ng andra, mali. Ay, sok matangkad kaya Yung pagpupok. paano dumagras siya di, di pwede ko parang gano'n ako. Manaharas ka na. Liyaw, liyaw. Ikaw ba kayo daw kung laman mo kung maliyaw? Yan ako sa Ay, di ako na nagsinutan yung galing. Hindi na pag kita niya. Sila right, sige ka Ang ganyan ka na ba o? Di ba, ibabaga, nakamot ka mga dito. nag-vlog na lang kayo. Alam mo naman yung nagpipitsin yun. No. Kaya wala na nun, eh. Malatabi niya ba wala kang video? Di ba kakatindang video? Binakal ka ka dun niya. Iyo, so ano yun, sige sila nag-giro naman yung Video, skin daw. Kinse. Yan ang mga kabata na niya yan. Dragon. ay balik dito. Eh, 20 daw. 21 mo na. B90. Ay, na, At nasa to. okay. Ganda, 21. Wait, ako na sa'yo makapag. Asa to, ah? Talaga na 20. Pero di. Uy! Lalatog. Okay sa to. 20. Pagamitin ko na sa'yo mo, 20.
Uy, di ba ito si makabukol mo? Sitwasyon na binasira. Manini ko Alam lang. mo, Namahawa ka na yung nasa loob. Masay Mel. Yan o, sino yun ito? Yan o. Pinsawan. Ano boy? Ay nalog eh. 25 pa kabakat ko, 25 pa bakal. Pinsawan. Ano ka ba? Alam mo, may tikpaw. Wala na. Einstein. Ano ka sa trivia ba? Sudaw ko pa. Nagsisinyo. Nakausap ka nga. Ano ba ba? Ano nito? Kaso, naman, baka nyo. Ito mo, ito. Huwag lang, ito. Facebook.com is the Philippines of the earth. Shoot! Kaginto na. Yun, naging do. Oh, lovely, like that. Iya. Chihuahua. Tangat nagbilang mo, ginagawa ko lang. Sabi ko, ay, gagawin ko. This is one.
yung pag-work. Hindi ako. Ako, Hindi ko man Bigay yan. Bigay yan. Yun lang. Alin yan, sakon ko. Mura, ito ba? Baga sumay ay, ito? Sigaro dali. Video ko nga. Ang ina, diba ko? Kaya ikaw na ko, ida ka nga, yun. Kasing F, garap ito, F. Dalawa ito po, parang, ay, ito na ba ko? Ito, mara ito bakit? Kulay ko na ito. Oo. Sabi ko na meron kung anong mga sa second dot, yun, maigod daw po sa second dot. Ganyan ko. Kasi ko parang, Ay, kaya ba, hindi ko pa lang takalan. Ang aligo ko nga kasi hindi ka to. Yun lang luboy. Buko binaglit. Hindi na mag-late. Yun lang maglit. Dati yung masubag mo ganit ang ko. Tulog talaga tayo ni. Baka binigil. Ikaw. Saan ba ito? Nag-live doon dyan. Sabi sa Jimmy tayo doon. Ewan pa ka mo na. Ano sa loob? Yung pagkaroon mo na. Papalitan niya ako. Alam ba ito dahil mo doon? Alam ba ito yung mga? Ayun, napalitan na yung ulo. Yung uboy kaya? Makasigil ito. Ma! Yun na! Yari mo ang Ay, natagin mo nagano pa kapatid. Ay, puta. Ay, matipik. Tagbustay. Ay, Tagbustay! Tagbustay! ika na nga yung uboy. Guitar. Ay, HD yan. Thank you very much. Ay, beach style pala nito. Ha? Beach style. Kapala ka kung Kala ko ito nito. Saturday. Okay. Ay, ako. Bye, my friend.
Mag-glitch ka nga, eh. Tama. Di ba dinong ko, sabi mo bakit yan? Ano pangalan mo? Sam? Sam? Oo. Ito na, best day. Ay, na. Burao, shut na. So, sila. Ayan. Ako naman, ako mahilig. Pwede na lagi. Pabanda. Ay, yun naman pala ng ulang-ulang ng height. Seryo. Hindi ka ba nagsuot? Hindi na nagkaroon sa... Ay. Hindi. Ay, tikik ka! Question! Ako? Ay, kaya na, di mo ito. Di mo ito na. Ay, kasi ulo ko, uy. Papasok kaya na ito. Ay, ay. Ay, kung ka po rin yun, ay kakaroon ako. Masanay mo na ito gawin. Gaganan mo! Ako wala yung bakado, naka-glitch. Nag-aaral mo sa nag-aaral pag magkanoon. Gusto ko na ba yun? Opo. Hindi ako na baka sa... Ulo na ulog. Sige. Ako mga kapitan. Niyo. Ako may mga kapitan ito. Hindi silang nalibin ako. Magbalikan ka sa ito balikan. Ikaw mo mga islaan.
Ngayon mo kung baka pwede ka mag-pay. Yun, kung pwede ka na mag-game. Dahil kung tao. Yung kung pwede ka na mag-game. Ano na naman? Ano na naman? Ay, kung ano ito? Ay, kakaroon mo. Ay, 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 tuwala ka. Dali mo ako. Jim. Oh, ay, patay ka na pala. kita na nga, pinag makakilig. Yun mo. Oo. Mag-click siya kasi sa ako, kung hindi ka mag-click, pinangan. Kapag gawin ka, paano naman lang kayo mo? Ay, mga pre. Oh, Ay, mo, ako sa kadali. Wait, bro. English ka? Ay, nakatali mo! patay nga. Uy, malakas ang pagkito. Ba, kaya nga hindi na ba? Tutungo. Ah, huli niya. Ako, pag-iari mo, mag-isis mo. Ito ko nga, ako yung mga hindi naman sabihan. Wala mga pastor dyan. Pero, Ang parang kaya sa talo ko kaya ano, ako ba doon mo kung minsan na ano sa Mexico, talaga ako doon siya. so, ano? Ikaw, ay ko dapat hindi ka
Yo! Bahog nila. Tangin na nakaligtas ko ayo. Paano na? Basta ko na mahirap magata. Tak, bahog nila. Taikon ka mo. Ay, di ka man. Ay, puta nito. Ang kulat mo nga. Anak, ganang ka. Nakuhan! Puta matay ko itong kitak na hayo. Hello! Sarap sa akin. Alam niyo na din sa siya. Siya kasi naman nakakagay. Tugod ko dyan. So, mas kita siya na. 0-1. Di ba na ito may party kami ba't sumagon? 0-1. Kaya 0-1 na ay! Ano? Nasira ko na umay. 0-1. Yeah! Your bahay. Dahil umali. Man. Bukan dito. Kasi ang liyong. Hindi naman ay paglayang pinta. Ay! Ang mga karamagan sa gawa. Apa po sa kanila? Ngayon naman ikaw. Tinatawag ka doon siya po. Ay, madali ba sila mabalik dito? Hindi ko sila napapapano. Nakagigil. Madali sila mabalik. Ay! Uy, yan natin po. Uy, natin po. Natin silit na. Balik ka na. Ako na yan. Matago pa ang sinapay. Ano ito? Isa ang pagkakas ng ano ni hindi na. Mangin. Takan! Hello? Di pa ka na! Ay, hindi yun. Nasa ka na tuwing naman. May nalabatil ko nga yun. Ano yung mga usap sa kundo?
Sakto, ikaw sakto. Nililibong ko. Lagi na. Hindi, wala akong pang-skill ko. Ay, kaya patak ako. I think can't get to it. Nag-ulit pa sa ating tulog. Oo, ikutan niyo ako sa Tiago. Oh, hindi ako nakapagdala nito. Sakto, sabi ka. Wala ko na gusto ko. Napansin mo ako. Ako pa rin pa kanila. Bukan. Dapat ko. Ang erek sa isa pa din. Ano yun? Oo, hindi ako ba ito? Oo. Ay, naku. Ay, kunin nga, ipalambili ka pa. Ay, kapag pa rin. Ay, pamatay pa pipilusan. Oo, ano? Ay, may tao. Ano ako? Ang tawag ko. Yun. Kaya may tao. Ay, wow, maganda. Iya, sarang ako sa ano. Wow, maganda ako. Parang magkara. Ano kasi ko tayo ng buhay dito? Sa ilin, aliman na paano ano. Hindi ako gusto.
Hindi ka ito. Wala ka sa video. Dapat na ulo. Arak man lang ni piso. Ano, di ka pagkain. Bakit napakatapos ko? Ay, kanayin mo ito nagbabawas na. F12. Hindi ka na nagpula, no? Kahit. Nakain dito. Hindi ka tulad sa ay, tuloy piso. Kapatuloy sa sabay. Tapos das buwan na pinag. Teka lang, mami. Pinakalas na din. Mukhang lumuluntan tayo sa bahay. Abot ka ako na yun. May mga yan na ginahin na bahay. Yay! Kung tatakbo na yun. Ay, kanayin ko na nga eh. At nasawan. Ay, marunong ko. Laro ako. Okay ba? Ayos na lang pagkaon. Oh, dilim yun. Ilan? Okay ba? Sila nga yun. Magkaya. Tingnan na kami. Ika na. Sino nga? Hello, Pilipay.
Sige. Punto! So, oblo. Ano ba nga? Dito tawag. Ayaw tapos na sa music. Sidaw gala ang music. Daw piso ang space. Yes, kami yun.
Utang lolo ko nyo eh. Sabi ano si Papa kaya So,
magkakaroon niya. Wow! Lapit, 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 lapit. Ito, lapit.
Kaya na talaga pag-uusap. Masa po, okay. Naglilip na po. Okay na, isa po. Ito na, all.
sa loob. Dito ka sa loob. Ay, kung makalimutan ako, wala akong payo. Kung tapos din, lugar dito ka ano, tama ka na tumboy, tulong mo lang ito, tapos sa ano, so, sa rin kami doon ni Chuchu. Ano pa rin kumuha? Ano ito? Ano? Nasa? Eh, dahil sa dyan, wala ako. Kita mo. Amin. Amin. Ay, galagay ng ano? Sorry. Nigger? Ang king? Pati yung kapag naubos na ikaw ang puta.
Ang hindi na ako nakamunta. Kawag kita doon, Jake. Ha? Nakawis na kita. Sen. Lubat na ka mo. 90%. Ba, ito? Lalu kayo sa muna. Ayaw sa kakawag mo. Ha? Yang mas masamang yan. Lagon? Kung Ano ko sabihin doon na. hindi mo sabihin mo, Dahil din sa ano, sa roof. nakaputol na. Gano'n ako nagawa. Kaya magkakala. Kaya ako nag-video na. Lago na malay. Kung kakawag ka na tayo, talagang gawin second baga. Bakit pag nasa bukod ko nga ito din. Kailangan ko ito lang may tayo day. Easy eyes guys. Tangat, ibabayaran mo yung wait na. Magandang sabi ko nga ngayon, pagkasunyan na ito na mga nagbibido, mga kapatid ka, hindi ka ba ito naman, Yan, ha?
Pwede ako din yung namatay. After santo. Kaya bilhin na, yung ito. Yung bukid nito. Kaya ako dito. Oo, magayon naman eh. Ano yan?
Uy, sa aga, meron budget. Uy, sa aga. Uy, sa aga. 300.
Ay, wala. Sa all time, sabay. Sa all time. Tagalog, if you are about Ang kaya nakakawalan na lang ako dyan. Nandun sila yung mga ikaw. Hindi pala sabi mo nga ikaw. Sige na ako. Yan. Mga nga ikaw nagsabi ko. Oo, hindi sabi ko. Pero ano dyan, Sunday. Ano sabi mo? Uy, pala nakakasel ako mga sarili. Bahala yan. Hirapan mo na baga ako kung sa tulong sa sarili. Ano ba ba ito na po ito ng namawa? Bako, sa cellphone. Hindi, ito ni Kelvin. Ikaw, kinamit ko ng tawag. Mahal. Magano ka, happy mo? Tapos, tapos, mag-install kang mag-install kang Gcash. Ano? Ha? Jai? Ano mo na mo? Ano tama ko? Busag doon ang mata. Buhay sila, bukas sila mo. Ano na? Sige ka. Oh, yan. Sige ka. Naku na, Kuya Ben, ano ko? Likat mo. I will work you very bad. You're everything I did it for you. Sana naging lalaki tahimik lang kami, grabe lang. Lagyan ko ng usapan ng pinasarap. Sabi ka. Ha? Nagagalit ka. Dahil. Nasa ba yung English ka? Stop mo. May English ka.
Hindi ko daw May ano lang dyan, may linyahan, maski din pa nag-aaral. Hindi ko daw maski pag nag-aaral ka pa. Hindi mo naman. Ako, ano? Bakit? Kulay ko para ako. Kung nag-aaral ba yan? Nag-aaral ba yan? So, may pero single ka. Hindi ka pa ano dati, pero may nag-aaral ba yan? Dahil dati ako kupaan, Kung nag-aaral ba yan? ako kupaan. Dahil maka sigaw ko yung hanggang. Ano? Nasigaw ko sa hanggang. Ako yun. Nag-aaral ko ulit na paano. Nato, 3-3 na. ang budang. 3-3 na. Ang budang. 3-3 ako. Naka game 7. Ngunyan, dahil nakalimutan tayo. Kaso ganun ba? Ano? Kaso ganun ba? Masok pa sa akin sa Buti na yung sa aga ko. Natalas ba? Ang paano ba yung paano pinibayan? 7 points. Alas, hindi sa aga. Sino mo naman? 7 points. Diba yun ang gawa ko? Hindi ako sa maluwal. Sino mo nakagat mo dito? Saan sila? Fifty ko ang balota. 36 million. Ano lang? Ako, sinasok pa ni 7 points sa akin. Okay, sige mo pa na. Sige mo. Kaya pala naka-mata. Dami ang malakpan. Oo. Nakabol na siya. Bumote pa din ang Kita dulu kita kan nomor sampai. Boleh ya nomor 5. Sila ulit. Hindi ka no. Ito paano? Ito paano dinakdak pa rin? Pinangkagaw? Siguro sa lang. Oh, ginoon mo. Makapasa dapat. Makapasa, yun na. Kasama ka mo. Look. Kapintawan. Ay, konyo. Pinagkagaw ako ng playoff. Bulit mo sa lalo na, nagkakausap ko. Sige, Ray. Basta ito mo na ba? Bulit. Alam, lalo yun yung presida rin. Yung maniwala ako. Ang pusi. Wala, bulit. Hindi nga una. Ano nga daw ka mo yung talaga kami. Gana tayo mo. Ang gana na. Okay, Yeah. isa dati. Kaya pa nagana, ito ka rin. Ito lang. Kung bayad sa 4-0. Or ko pa nga Nagana pang LA. Lahat na talaga. Oh, my. Ito lang kasi mo lang points niya.
Kasi namura. 10 points sa nakit pala. Wala na. Ay, si bro. Xavier, 12 points. Ay, si bro. 10. Ako, sir. Ano ka daw ang AO? Halimbawa, kada dyan, policy or state or siyempre, ay hindi naman sila. Hindi may ano ka, may ang million. May alay. Gusto na Ayun, Boston. Ako, kapilagay. Denver on Phoenix. Phoenix. Phoenix versus Warriors. So, na malaban mo. Anong pipiliin mo siya? Boston or Miami? Miami. Miami daw. Miami versus Golden State. Oo. O kaya, May yung mga sira na may oras na ko. yes. Kurang muna ko niya. Miami versus Golden State. That's Golden State. Nakabalik sila. Ay, mong kaya. Yan mo. Mahirap ang dahil pangagsa ko na malayo. Kasi akong banta. Ganay sa hindi mag-power yun. Nasa doon mo, pa kahit hindi ang mata. Hindi mo tiga ba? Pero kami maninig. Hindi dahil, palo ko. Win mo. Ako maninig Sa bonus. Sa inay mo. Sa kami ko kapatid. So, mali mo kitang salary na yun. Ako din nyo. Na-play yan. Shooting. Alam mo ako yun nyo. Tapos kaya ba na pwede lang kami. Shooting ko ay sila River. Diba? Alam mo ito? Tingko mo niya. Bilan niya ganda. Ano lang? Skill ko si Jordan, ina. Saan ka na? Safety side. Skill mo. Ako si Jordan. Skill mo. Si Everton. Isa yung pinakalakot na basket. Forward na lang. So, ang batting ko ay behind me. Sorry. Ang center. Bili ko. Ay, siya. Natin. Ano yun? Ang height mo, pero bukod naman ako, pwede ka na maging 16. Seryoso ka, mid-11?
Nan, taga-probinsya. Ano yan? Sige, bumulit siya. Ayan. Bumulit. Ano? Kung ano lang. Hindi ko na 60 minutes. Sige nga kung ay Bakit? Para mo kung ano kung gano'n ako. Ano yun? Mo ako. 6. Upo ba? Buwa. Ayun. Ayan, nasa na ako kung doon sa iso. 6'8 na lang ako. May 6'9 lang. Pero ang 6'9 millimeters. So, nan, sarap lang so. Nalik, so ano, ano ba? Ang 6'8 pa. Kumakal ko rin na kami natin. Guys, nagay na ako. Sira mo. Sira. Ano mo? Lady I love you. At Lady, miss na kita. Nailag mo. Sama ni Papa Jesus. Ay ni Kay Jesus. Ano? Ano ni? Ano? Ano? Pinakadakula yung Ayaw malam. Alam mo na yun. Okay. Puso ko ito. Puso.
Yan naman. Ano? Kaya ako ng bago mo. Baguan, hindi na yung bago. Ayun. Ha? Ayun. Biscuit ka na ba? Hindi ka pa naman ng pagtulong. Kaya nagsusubi ko. Ito daw,
Mas marunong. Kaya kaya okay. Nakita ko ba una? Ano din? Puta nga. Ano? Ting ano? Ting yung account mo sa ano? Ano ba?
Okay na ako ano mo. Mama, iyan na sabi ko. Iyan na sabi ko. Ay, sorry. Dito lang kita na, dito lang. Dito lang. Ikaw makasalagi sa kurso. Wala mo na para sa din. So, may tuloyin dyan. Ano yan?
Grabe din. Basta,
ballpen yan? Ang sulatan mo ng number. Ayun siya. Mama sa ano ba? Like, Kapag gano'n. only 6. Yan o. 0965. Napagod siya. Grabe nila po. Yan. Hindi mo na ngayon ng takot ka lang. Mag-office yung takot na siya. Padalag sa gama na. Ang ramo. Oh, ito. Oh. Invite. Oh. Ang walis ko ay Wala mo ngayon naman. Kung ba mo. nakalusip na rin. Ito nga. So, Ito, uli. Oh. Uy. Ito, balik ko. Hindi ko pa mo.
Sumating naman. Niling mo na pagawin naman. Ang inilig ko, abis, yun eh. Ano yun, tayo? O, tayo lang yun. Tuloy siya. Pero ito ang nagsabi ko, sila. Okay ba sila? Sige, nakasta rin itong Pilipino mo. Patay lang dito nakasta. Sabihan. Dapat ang bagay ninyo. Ang lok sa ilaw. Ang gulong. Makulungan sila. Wala dito ba? Makulungan mo, hindi yung mga pulis ko ba rin? Kanina naging siya ba siya ba rin? Nandito ka, ano na ako? Kawan na. Ipasag mo na sa iya. Sa kula pa ganyan. Ano yun? Like, mixing. Wala ka mo? Sorry? Para nagsipahan. Sinurot ko ito mo. Pinakutin mama. Malakon. Diyan ka lang na kailangan niya na.
Nasa to. Alam niya ko na ano niya. Okay, guys. Ano kaya yan mga ano lumaring lumaring? Kapitan mo ba yun? Oh, manila ka po. Ano ko siya kapitan? Sereno ka pa riya. Nasagali ka na ba? Pwede. Nasagali ka na. Wala ka pa. Alam ko ba yung na ito? Siya pa na nagsabi. Wow guys, gagawa ito. Pula. Sabi ko na sa kayo. Oh my God. Oh my God, Mukha yun. Ayun. Ayun mo to. Ayan.
Ano ba yung hero ni, ano mo, ni Jordan? Nakakong hero.
Walang ko, rin yun. Hindi na sabay niyo. Ano yan na din? COVID. Naglapas ka sa bando. Sige ko na din. Sa tao na agad nagtrabaho. Iyo. Oo, gusto ko makabasa. Tinda ko lang dito ang mga limo pero eh kaya baga mga matinda ako ko ba ang matinda mga albangan baga dito ano yun, jacket mo ko yung transport go ka ang jacket so may diyan yun $2 million na. pero may galing ba Mura ko na nga yun. iwan ako siya Okay. pipintol Balo ka ng pili na hayop na yun. Karyan sa mga.
Ay, yan na si Wilson. Ewan na siya din. Oh, like you. Eh, magdagdag ka din ng boss naman. Kaya tayo mo naman eh. Fishy. Guru ano din? Si ano? Apa? Handa. Ingat na yun. Sleep. Well mood. Mananda daw sa tabi. Uy! Meron si Bruce Lee. Barbie. Ikaw. Oh. Sige daw. Ayun. Nag-ano ko na daw. Bumbo. Bumbo. Sa kanyo.
Meron, pwede. Nawalan niya si Jordan. Ay siya ng ali. Sinabalang ang tulog ka pa tulog. Ang gulay, alis ano birthday yun? Ano mo? Ang birthday, kilo mo. Ay, kawali. Ay, zero. Ay, kawali. Medyo po na. Okay. May bobos na. Bakit pa? Sa Pulawan. Uy, takina mo. Nung nakapataw ka, Dito sa saw ka, hindi pa magana. So, ano raw? So, ano? Hindi lang po. Oh. Ayun lang. Ito. United sa kayo rin. John Cena! Nag-ibig niya. Takina mo. Hindi nila ngayon. Sila ka na yun po. May nag-google nga eh. Kaya na pinagawa. Ulo lang ko na yun. Ulo ka ako.
Doon, Puta pagkasa. kayo. Masarap sa lubog kami Please, dahil. nagkari sa mga tapos nag... Uy, gano'n. May 20 pa yan. Ayun. Ayun, yun. Orang. Ayan na. Siya. Hindi mo yan. Okay. Okay. So, may boy pa. Ganyan pa ba? Ganyan pa ba? Konti. Nice game. Nasawan. Research siya Bawa ba? ba din kaya ako? Wala ko gana ko sa ito. Uy, uy. Uy, gana na likuan. Asam mo? Okay na yan.
ano nila ha. Bakit nga sa buhon kami yan? Ano mo na sa mga dyan? Kamarin mo kayo mga Apa rin? Botong na anong pangalan mo? Alien. Alejandro? Yung ang pangalan mo. Alejandro.
email. Ang ina mo. No, members, Oo, ina mo.
Taon yun. Ha? Hindi makaya. Maria, oh. Ha? Pinapil mo. Wala mo na sa baba.
tawa. Okay.
So,
Open sa to. Ako lang doon sa kaya. Mga tulilaw. Pinanay ito. Pinanay sa ako. Yaman na ka. Ako naman pag yaman na dyan sa ba? Sako? Iyalan ko na. Lak.
naliliit, nagliliit. Ito, no? May kaliri na di eh. May nangilalang. Yarit na ni Alsa. Ano sa ako yun? Tawag naman kung may cake. Sugo na net-berry, hindi mo na rin. Yung kulong. Sugo daw. Eh. Ano mo na? Oso, iyo. One million. Ay. Ay, pwede. Hindi mo ko ba gano'n? Hindi ko man Ano, pinanggada, parang. Ganun ka yan. Labo. Ha? Ano ka? Cheat! Itulungan mo Ayun, tok yan, eh. Ayun. Yan na. Ano yan, ba? Diyan na rin. Ah. Lalo yan. Hindi. Ay, Paano ko nasa na kayo? Una.
Pinagadan niya. Yan, ayan. Ano ba naman ah? Naman sana kita. Oh, ayan lang. Out na sa to. To? Ito? Sumanggaro. Ayan, pinakain.
Ito na-achieve naman identity. Yan, that's right. Doon mo pagkas pinakita. Out na yung kaswag niya. Ayun wala daw. Salamat. Nagaling. Yan. Okay. Mamatay ako. Yata.
Kung nakasampay dyan, may hangin. Atay ko man nila. Dek man ko ulit. Ikinita na mo. Ikan. Sige sa video. Dahil juga. Ano pa niya na may emoji video sa YouTube. Tapos ka na? Grabe mo yung mainit. Natira ba? Ano kailangan? Unay pala. Nanakuha rin sa pang-happy video. Ito ho, pala no. Ay, bako. Bako.
Ngayon, nagsabi sa Manila, lugo. Pero ako mga lugo. Oo, lugo. Ano? Ano ba dapat dito? Ano kami? Basta nagkakaroon sa basta wala. Kaya biglang kita pa ng ibang ko. Yung din sa ano magkakaroon sa ng pamukit niya. Pamukit yung
Makaprint natin. Ipinili sa cellphone. First ka na yung cellphone. Ha? Cards. Sana? Ano yan? Files. Makaprint. Makaprint. Forward din. Sa Facebook. Ano ipaprint nila? Hindi. Documents. Mare. May mapaprint. Ano ba? Ano yung mapaprint? Ay, ito. Ano ba? Yun na. Mag-video. Ito ba? Kaya gawa na naman. Kuya Joy. Ano? Hindi may gate talaga makapali sa murang load. Ay, wala ka daw. May dain man na man maka. Alis pa na yun. Ay, no. Kung may lead ka, ano, pwede. Lobby. Para man dito sa mga bobo. Ay, pan. Eh, dito pa. Okay, casual. Ano daw ko nakaan? Ano dito? Ilo. Ano kaya? Nasa reader yan. Lamang. Sige na.
Hindi na sasabi. Hindi ka nagsasabi ka. Nasend ka data. Nasend niya sila. Programan mo na. Pera. Ano ba? Baka nyo lang. Baka nyo ba? Iyo ko na. Kitab. Yun ang doon. Kaya ka daw tanayin mo mga kalot ka na tao.
Ang damoy. Ay, sobrang kulit pala. Sir, ay, Karos. Ross, ako, Okay. Ay, ano pa dyan ang mouse ay, paano lang, hindi na sa ako, sa Kumusta sa mga oras ko? kawan. Sa dahil tapatin mo yun, may ako digit. Yun. Yan. ano ba gaan, so, kinunod, Ha? kinunod, nagpating, kinunod, ano, dito na, ikaw na pala, lumay ito sa salong tayo. Di pa na, tapos may nakatulong na ano, Wala ka na rin. nakatulong na tansi, Mura ako na nga. puto kayo. Sira na, Ako, mali. Atin ano, Hindi ko makakawin. Mabilis mo yun. sa di pa ako.
Ha? Tapos ito, ako lang. Lima pa. Lima pa sa lima. Lima pa natin. Sampo lang pala. Ayun. Ano na kalimutan mo ko? Kalimutan ka?
Lima. Gabo. Pag 10. Ba't kaya tayo ka sa mo? Tayo mo. Nakawang kamukan? Nakawang kamukan? Kamukan? Oo, iya. Sige na.
Kaya nito, ha? Ha? Dito, may bawat. Oo. Ha?
dito ang pwede mag-start.
Mamaya mo mag-print kami. May sibubot ako dun. Marami ang nila. Mamaya mo. Ha? Okay sa tray. Ay, iya. Nakapoto din naman. Makawat ka dyan. Pag mamuli ka ng ilang mga panakon. Makawat ka. Kuya, Mara. Ha? Ano po dito? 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 Kamusta sa ating dito? Ay, pwede mo sa tayo. Ma, baka ka muna. Wala dito? Tawag na ang 200 po na ako ng mobile. Wala ka dyan. Ay, mag-Bitcoin pa naman, may rematch. Mobile. Pagbayad ka naman. Ako nang bala ka. Pero sa ilog na, nag-itaw ko na sa'yo kung 1,000. Bayad sa puro mo ang tao. Anong yan? Kung saan, kung saan, di mo ka nag-islam sa daw. Wala. Yung isang alam ko man sa may India. Ayun daw, Pwede ka maka-ano siguro. Ang galit ka rin. ano man daw, ay, maano lang sila na, maano lang. Yung ano, Mga anak na rin daw. usually na price na. Ako lang subli. Kung makay siya, dapat ako rin yung pagkabot ng kwarta. Basta puro gusto nila. Sa ako nagsadiri ako sa Arakan sila. Hindi ko susulit siya, mananahin ko. Lutong, ano, lutong. Oh, ako nagkita ko lang si Ama. Nagkita ko lang ni kapatid ko na sipod ng kanila. Nagastusan si Amara. Pwede niya pagpapagasto kami niya na grabe. Pamasasabi ang ate. Grabe. Dapat gusto sa niya pag college na. Saka naka-private pa. Kaya. Ilang buwan na daw din. Pwede 16. Ini, yan. Hello? Yun na lang ano. Hello?
Yung nagluto. Ano yung ano na? Ikaw pa sa cellphone. Dito na, ma'am! Ano ba kami? At lagi bulabod ako. Dito sa ipiran. Ayun niyo! Karulog daw. Studio! Kunin daw. Ayun na! Ito yung kare. Oh, yun na, tuloy na. Nalukot ba ng gulay? Akala okay yan. Ready? Night, not secret. Kami nabulay ko ang isa. Ready? Oh, ano sa ipiran? Ano? Ilay ako. Bilhin mo. Kaya yun na everything. You are in Austin, guys. Uy, ikot tayo sa pagkakas. Ready? Go, chicken. Sige, ako sa page. Ay, sa page. Lagi na mo. Masipag na ako. Window. Sige. Pero niya ako siya mo ako. Huwag kang kitang tulog. Sige. Dali lang. Ay, ba't yung mga ibubo? Uy,
Ayaw na. Talikod, talikod. Talikod. Yan na, yan na, yan na. Ay, hindi. Yan na, yan na. Ayaw, hindi. Ay. Sige na. Ayan. Ayun, man, no? Ayan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, bakit yan? Sige. Okay, nagawa naman ito. Ay, di ko na mo.
highway dyan. So, utang, ina mo, yan, yan. Sa baba. Ah, ah. Salamat. Ano? Yeah. Ay, no. Ano ba? Bukod yung malapit na nga yun. Wala mo. Kaya, kaya, hindi ko nagdodoro. Habang ako dito. Yan, marami sa iya, marami. Hindi ka nasabi, ay siya rin. Ikaw na sa A. Wala. Basta, pinamulaw na sa A. Yan, yan. Gandeng, pagandeng, pagandeng. Una sa A. Tatawa ka pa, hindi ako pagandeng. Uy, Ano? Ay, yun na. yan, yan, yan. Yan, yan. Yan, ah. Dalawa. Yan. Yan. Pwede ka rin yan, ah. Pwede po ba ay po na check kaya po. Siya na dumon, basta yun. Hindi ka rin ako na po doon. Basta tawag ko ako. Oy, kasama ka mo. Nagsusulit ako. Yan, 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 oh. 50-50 mo.
Okay, guys. Parang wala mo. Yes. Wala ito sa break. Kapag video. Ayaw! Bakit na lang ganda? Okay, sorry. Na, wala kurang. Hindi na ko, di ba sila? Sa break. Excited. Kaya. Hindi na yun, di ba? Hindi na. Hindi na. Ay, dad. Kung natigil sa break. Ito. Hoy! Ay, kung nakikita mo, Uy, puta. Excited. What if? Okay. okay, first day. Ay, di puta. Bukas yung movie. Very good. Ayun na. Last one. Ayun. Nice one. Sniper na naman, maghanap ka. Ba? Yun mo yan ang sniper ang nila. Ay, marami ng sniper. Oh, Ano, baka na sniper? Kasi yan o, kita na yun. Wala ka sa dyan. Ako naman dito. Nakabuno na lang. Yan lang, natutulog. Ayun ako. Yes, may ako.
Nandun na kami. Ay, di po pa na. Water kita na. Uy, juwa, itin. Uy, dyan na, bigla na dyan, bigla na bigla, nagbubo ka. Ayaw na. Martin, ano ba ba? Martin, Nakabang muna kayo. Ay, yun! Garsalo. Ano? Yung nagang, sa likodan mo niya. Yan na lang. Ano? Tutulog sila sa kako?
Palit naman ako. Wala ko ganyan. Buwan ka na ako. Meron ka na ako. Berita ako din. Buwa. Tulog sa alis. Ang may ka. Taduan ito ng buwan. Oh, sniper oh. Parang mga. Oh. Bumutang siya na ka. Suwa ka no? Suwa ka. Wow, duwa. Bisa na ako. Uy, duwag! Isa po ba? Ba? Meron! No. Kita ko. Sarap. Putak na mo, magaran. Yang sabi, dua. Kanjanteng. Wala kanjanteng. Sabi. Yung sabi. Kapatang mo. Nandiyan sa akin. Ito. Huwag na, sarap pa lang mo. Yung natagtag. Boy, ano naman sa ko yung Ito na. sabi, struggle. Bawas. Bawas. Oh, yun na. Sinawa. Ay, di po tayo na ito. Ay, ganda na pala diyon, no? Bawas ko na today. Water ka na sana. I enjoy there. Bawas ko today. Ano? Woo! Puta na ito. Kada gusto. May bayad ka na sa harap na ako. Putak na mo. Ano? Wala ka dyan na yung kanya. Para sa akin, malipat na. Alam mo. Kapag tawag.
Congress. Ganda pa ako. Wala sa ano. Wala day, ano ka? Hindi na kasabaran. Hindi pa ako. Kung saan kita, Rodriguez? Manis ka ko sa ima. Pwede mo kasi basta ito. Hindi ka sabihin ko na okay. Ano? 153. Kasi ko na ay daw. Yung pabilis, sa pabilis. Ano yung mga yan dyan? Ako daw kaya mag, hindi ka mo talaga para dumaguli. Ako na mag-yan. Ako na mag-lig. Inta ba? Inta. Mag-lig. Mag-lig daw, ano? Ay, ito ba? Nakadulog yung mag-lig ka din? Ay, buwan. Wala mo ka pag-isip ko. Wala mag-lig. Wala mag-lig ko. Wala sa akin. Dahil hindi ka dito. Lig. Ito ba ka naman lig? Yan na sa list. Ito na nga ba yung day? Bago ka sa Sabado na Sabado. Yung makasama, ano, minsan may. Ay, talaga. wala yan sa baba, sa water. Naglaw sa amin. Hindi, mga. Ang ilaw sa baba. Dahil pa sa gilid. Uy, ulo mo, Hindi, yung sa sa baba. daw, binuksan ko yung. Sabo. English ka na, no? Malaglag pala. Sabi ko lang, Malaglag ko na. Uy, Ulo. wala ko ang mga Dumaan ako sa ay kasi ito wala tao. Wala. ano. Doon! Plate pa lang. Ito. Oh, yan pala na ako dito na email. Yung bala. Ay, apat mo sana. Dito ka naman ito. Butang ratas pa rin yung saro. Wala mo na ba? Pero ko, nabuhay. Kasi mabubong at wala kung gusto mo yun. No?
Sabi mo, huwag na ba? Tawad ka sa kasi ka mo. Wala ba yung sentro? Libot kaya? Eh, pagbuhat na mo ba? Uy, makakasal ni Jojo. Uli na yun sa taas. Bakit buwa ang mga kape ko noon? Ano? Ito! Miss Dr. Penyo. Ako na naman sa inyo. Siguro. Ay, lahat ng mga tawa na na-wistay, pero kita, orang baris to. Ay, ay, yun. Kaya pa, Hindi ko naman eh. Kamay ko eh. Ano na ba? Balik Balik! balik! Sa kanya marinig mo. Uy! Ay, no! Buwa ka! dito, maribok. Ay, naman eh! Oh, Hey, pagkanta na, Day. Tama, hindi mo naman kung sumasamang isa ko. Ito ko. sipon yan sa ko. Sino kaya ko yun? Ayan niya ako manila. Yung so, kino. Alangan sa mga Kaya may makalusot naman sa nagilo. may masarap si Tili, makatapos niya pa. Uy, yung word di sa kuya sa eh. Ini promise kapag Ay, sabi na kasi ito. Bukan pa lang yun. Dapat pa. at madaang Para sa plus. Para ka, para ka. Iyo, subliyon ko kay Baraka. Uy, sila ka bumasaban?
Oh my God! Stop, stop. Ito na yun. Alam. Yun na dapat. Oro. Oro. Itul. Kuya, kaya nga, wala dito, wala ka mo. Oro. Di pa nagkakado. Lumari yun. Ay, lago ka na, lago. Oh, no. Maria. Nakurat ni Nono. Pira ka, boy. Boy, pira ka, boy. 20 ka daw. Ako kita yan. Ayan, kasi ano na ako ngayon. Bubo ka, ayun ko, wala ka pa dito. Pilipino, nag-i-English. Hey, it's birthday, buddy. Putak na mo dati ka nga, Gigi. Agad mo po sa stress mo ba? Pag ito sa iyo, wala ba? Takina mo. Gago ka ba? Ha? Gago ka? Ha? Ha? Kukulit sa na kayo magpagara yung Gago ka ba? Ha? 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 goro. Ha? Pulso. Sisimaran yun. What in rin may pakko? Yeah, it's better. Takina mo dati doon na kay English. Okay? What's the mean? Ano? Baby, yeah, baby. Okay? Say Nande. Nag-glitch daw. Ah, Hey, Steve brother. Oh, little brother. Oh, yellow. Kaya ba yun, brother? Sabi ang katanyo, mare. Oh, sila siya bulok na tropa. Oh, yellow. Yung kapala ng oh, picnic. Pero baka ikaw. Wala ka. Hanggang sa narami niyo. Marami ko yung magkaroon sa takina, anak, alam mo yan, ba sa... yan, kasi naman ang natata. Parang mo nga yun. Yung tataw nga yung glitch na may ano. Yung bro, walang yung face. At kasi yung bagay niya Kuya, yung okay lang, boy. Oh, oh, takay pa yung nono.
niya mabot sa kuya una mo. Iyo. Una. Oh, good. Mabulol. Na, pastor na. Suka ba guys ang margin ng halong bakit kung suka dahil Tubig ka. araw ko na magkikibukso na ito. Inaabangan ka lang. Asa dulo? Good! Balik kita. Maika na sana. Dapat pinutun mo naman ang imismal. Baru pangayos na niyo. Asal na nga. Nawala. Kali kamar ni namin cuma. Ano ba yung ginagawa ko sa mga Kami naman ako. Budulig siya kahit buduloy. Oo! Gabal ako ng baby na to. Upak, okay, yari. Abol na kami unyak na yan. Ano yun? Wala ka ko, gabal ko. Wala. Muni ako. Muni ako. Sa kano? Ay! May nag-ship niya dito sa inyo. Ay, magkatalto sa buhok kahit sa naman. Kuya ka, bulag ka, kuya no. Oh, ganda na ko. Yo. Ano? Ano? Hindi talaga gusto mo ah. No. Hindi naman
Sunset. Beach ka mga pugi. Bigat ka po. Opinion mo sa Yung iba nga niyo, pero wala ako mga pa. Mga ano. Iyan si Benedict lang. Iyan na lang. May sugo na. Hindi pili ka? Hindi mo agad nag-isip ko. Yes. No, yes. Iyan o sa ating. Sigurado. Iyan. Hindi mo. Diyos, wala ko wala. Guys, sila data. May ano ba girl? So, Ayun. Ayun, bin, private. Sorry na, wala ko. Four is the best. Ayun. Wala na, ano mo ba na play? Wala. Sabi ka po da. Hindi pa nga, ano. Hindi pa nga,
Yung pala, sabi ko, sandalo. Hindi, isa lang, isa lang yun, murang, hindi. May ano ba yung video pa? Hindi mo ko nag-ano dati. Like, pinaraw na kuya. Sino? Eh, Hindi. Sayot mo siya na. awat naman sa Dave. Para ano siya? Hindi mo na siya nag-prepare ko. Kung establish ko, wala. Wala. Sino ko mabubuting? Eh, mo. Kaya Hindi mo bagay lang. Hindi, kinibago mo sila. Acting na talaga yun. Karin, ito. So, ano yung makatangke? Nakat na siya. Ayaw. Pero mas malalas ang sa ano, garan eh, sabang kadalo. Mas malalas ang hotel. Mas malalas ang hotel. Nakakong ko sa hotel. Magkatalis na siya. Ay, yun yung neighbors. Alam mo naman din sa comment din. Kung ano. And then, yun, sumabuha to, sinip ka ng ano, clinic yun. Uy, sa tama ko sa yun o, sabi na to, ang day na yan o, ang day yun sa luwa. Ano ko? Pira ka, boy. Nas mo, pira ka. Mo. Kung sino, sayang na lang. Pati mo lang ng bating nito. Kasi di ba kinig pa, ano, matumbaw. Please, pagbuhay niyo. Thanks sa oras. Hindi gusto. Ganun na bro. Ay, tagbo. Nagkakaroon sa card. Baka para sa'yo. Tikad ko. Kaagad eh. Ah, may gano'n? Di mo ako nakasitig ko daw nga din na rin. Di mo ako nag-ibol. Nagkakot ako doon. Pinagkakot doon. Pinilig si Bu. Nilagamin ko na ay. Tikad Bu. Di, meron din doon nga ito. Ang sana na yung na. Di mo ako nagputok. Nagputok sa tawag na. Pagkabot din pa nga, siguro lang sa mga pinpuara. May dito kayo ba ba? Pasunod ka. Talaga mo. Pares ko kayo? Pares ko kayo? Yung ano yung takbo, ganun takbo. Takbo ka.
Rice cooker nga eh. Yes. Kadiro daw kalayo. Kadiro daw. Napatamayo. Sobrang init eh. Parang dinukta ko kung ano ang kinigo. Putang magputo. Hindi, man may yaw naman sa tinidor. Pag-abot ni Pao, paglaw di pa tangal. Dali yung siya nag-atirig ko na. Langan. Bakit Langan ano ko ba sino kamu ka? Ayun ba? Sige na ba? Nahiling kami ng mula. Piniling kami ni Junjun na mura na. Gumana sila kami kasi nyo naglaw ko ngayon. Siya, mo kami gulay pa. Padres ko mo. Ay, no, para dito. Padres ko, mag-iay ko pa mo na mo. Deng, sa kating ko makaris, Deng. Alis kami. Ano ang babanggi mo? So, kasumbo mo ka ba na magdala-dala Amatay si Cho. Sage. Kamatayan. Yan yun. May pilit na sa timon. Ikalit kay Jinjinay. Malamang kami. Malamang naman sa pagkakumon. Kasi Pinustahan ako dumanay itong lalaki. Dapat na dumita. Hindi sa club na ba? Ang dati malakad doon ito mga tao din para lumabit sa na-forest. Ang bago nahaling din rin yung rida. Wala na kami nila sa music. Wala din pa pa ng Bakit ako dahil sa kayo nung pinasak ko Murad naman si Will kung itong bagong ano, malado na maradi na, malado na maradi na, malado na, Sinamulan pa lang kayo, lido, sitag mo sa mga kayo na rin. Okay, Lin. Sitag mo. Ilibot. Ulit sa kaya. Pagkikisi mo mayo, kitag mo. Ay, yo, hindi na. Kalilig. Ay, nagkargo pa na, parang kapirang tools. Pag di, pinapirmodel ko lang. Sige, tawag mo, pigili kitag mo. Yes. Gusto mo yung ako? Sige, hindi mo ako. Sige mo. Sige kayo. Sige kayo. Pinagjakan. Ay. Yan, nagkalang si Bodo Makadyo na rin. Bakal kami doon sa kami. Nagjambuat doon. Jambo. Look. Oh, look. Soup. Hello. Tagbo, kailan mo ka? Nakili! Kaya parang dinilago na yung sabi sa tambarak ng mga video. Ay ko! Pati may picture din, ano nila, tinatip ko ito. Mga pagkakal ng video. Ayun yung picture. Video. Ano yun? Ano yun?
di yan, kayo naman kayo yan. Strito, di yan, Marco. Hindi ko mag-gusto. Wala nga daw, hindi ko daw. Hindi ko na lang makasalamat. Ino, ano ba kasi mukha. Yung kundere, no. Mas, sige na, kabila na. Kaya na ako Naling ko yun dyan ay yung naramatan ko na sa dumi ang ni Secreto. Bago ano subukan ng train. Pinagagawin na rin. Pinagagawin na. Ginigang lang kayo. Bawa other boat. Ay, ano pwede mo yung sa mo? Ay, gini ko lang ako balat. Ibubo ako sa balat. Benta taas yan. Ay, yung pandawa-dawa. Kasi doon ka nagkakasin ko. Sige, din ako, sibuto sa bisin. Siyempre, ano? Mga mga bumili ng iyan. Ibuto mo, gusto nag-orasod, yun na di. Naka ano, 43. Ang boys, straight. Wow. Susaro ka ni, boys, score 1, 2. Wala kami pa Ano kaya no? Ibuto mo siya, Punta magsuli mo, hindi. Hindi mo ito. Hindi mo, orang kanin yung jersey ninyo, Carter. Ngayon naman ito mo, Carter mga kayo ninyo, mura mong garing kayo ninyo, sa Raptors. So, pagpailaw, may kusok ma. Gili mo kung susulik mo. Original ito, di kasi dyan. Again, tiki, ito na, yan, dito na kaninyo. Ay, sinin nyo limon yun. Yung mga sinagulit ko yung kili. Limon. Pwede ka mag-ito Iligon sa imo. Kasi dyan mo pagkabot na dyan, nag-iwaybay. Igagado mo kay lula mo. Ito mo pinakita mo. Wala, iyak, makalot sa nito. Iyo. Hindi ko susigmo ito. Ginagawa niya pa. Ginagawa niya mo. Why? Gusto ko sa'yo mong pinsan mo. Ay, sa pinsan mo. Duma naman kaso, yung lugar na ni Junjun, lula mo nagkakalakan. Ano? May gusto ko sa'yo mong pinsan mo. Hindi ko kasabot lang. Ah, sa may design mo. Ibo, ang kalula mo. Akin nga nito tako. Akin kalula mo, Bo. Akin kalula mo. Si Jigman doon nakapula. Kamu niya nito, nakapink pa ka doon. Gusto ka din kayo yun. Sa imo. May gusto doon sumapot yun. Sa ko yung ano. Hindi ka na ko sa imo. Maniwa mo na, baka yung garibot na, baga, butla sa mapution. Tanga bye-bye. Wala ito may itong nakaping. Tumpang. Maniwa mo, baga pa. Maniwa mo, butla na mga. Kasi taka din yun. Butla na mga tapati. Ikilig ito, tinaraw mo, sabi yun, nalasahat ka din dun, diba?
kinig kayo. Maniwa mo pati butla ine butla mo mata pati mapution. Gusto sa kuya, babay ko sana. Gusto mo niya nito ka. Yung pa ito. Pinilit sa inyo. Medyo pinilit ko kayo yun. Tagbupig gilibot to. Ay. Yung lilo, nakakado sa bakal. Yung ko doon sa... Ano, ibigay kayo ito sa Kasi nagdumot ako naman. Okay lang ang nararamdaman mo. Kailangan ako naman yung gift ko doon sa may ano nga ba na sa ilap. Kasi mo. Sinutuli. Ano? Sumiyami. Siguro. Takdod sumiyami. Ano? Max. Ang ano mo dyan siya, may Milwaukee Bucks man. Takdod mo ka mo. Jake, pwede ka mag-intag ng mga kabatag. Ang bulat ang bano mo. Alin? Sumisulo-sulo. Doon, kaya Jake, pwede ka mag-intag naman, Jake. Duwa-duwa na. Iyo, pwede ka mag-intag. Iyan, magkagaya ng nagalit sa iyo. Sabi ni Dave, sabi ni Dave, makutan mo si Aling, tapos si Junjun ka rin dito. Iya si Junjun. Okay ko mag-magita si Junjun. Tanga sabi ni Dave sa mo. Ako siya. Tagal na, dahil siyo. Dahil pali tayo mo. Puto ko dahil na yun. Mautik ni Dave. Sabi mo tayo muna siya. Sabi ni Dave. Ang sapatos ko, magkano yung labing mo magkano? Diyan mo nag-expect ka. Ha? Wala ka. Kasi no po. Diyan mo talaga yung sky. Okay. Dito ni wala. No. Hindi ako tabakan ng sapatos. Ano, sapatos precision, see? Mura. Baby. Boy. Sige, tara, mas ako yung yun sa makalong. Botik nito yung yan daw. Matang today na daw. Mungkin hindi yun din gusto ko sa iyo. Sabi nga ako, hindi ba ka nag-job din? Sutugan yun sa dayo ko. Sabi nga ito, alam mo kung di siya nagalit kay Buyan. Tapos sabi may bagay na, karoon na ako ni Buyan. Ha? Hindi. Karoon na kami ni Buyan. Yun o. Sabi ni Dave, bumanda siyang nagpalit kay Buyan, na si Buyan. Motik nito sa kinapagpito ni Buyan. Wala mga literal nila, tayo ko ang magpalan sa tayo hindi. Akin ito mo lang. Ba yun, yung... Pati si Lemon Go, magsigong ko nga. Lemon Go? Jake Carter! Jake Carter! Yun ang kainin mo. Yun ang, small pala si Pitch yun dahil kasi di ba rin magulungaw? Lamel! Lamel lubutan. Lamel lubutan. Lamel lubutan. Tago, butan. Kaya ko nung pakibakal. Para bumutag, balik ka doon ang pangalan niya, tagbo. Butag, tagbo. Yung wala kong kakaya. Tapos ikon mo. Ano siya mo, Jake? Mami. California, Mababaya.
na nga moonlight. Ano ba yung Jason Dick. Jason Dick. Nagrawat tira. Yung nakakuming ka, Jace. Ang may ka to. Ay, lamilo Dick Junior. Lamilo Dick Junior. Aray, Ling. Shiba. Sa Facebook ko. Ano ba yung Dick Carter Junior? Dick Carter Junior. Yan, muntok Junior. Para Facebook yan. Diba, ano mo? Facebook, wala ko nakasaan. Palingan ko naman ito. Palingan ko naman ito. Tawag pa sa lupa. Magaling mo katalap yung ano. Ay, magkagpunsin kayo. Nagpupulo sa kayo. Nagpupulo sa kayo. Ano sa si Ma'am Nina, yung ano, traffic ko kami. Subject mo, kaya ako bumabaye. May sila ko kaya medyo. Gusto mong babaye. Parang kasi ano, kasi medyo na ako. Tagbo. Ito. Bakit dito ka dito? Ano nga to ako pag yung ulit siya, no? Hindi sila. Hindi ako maraming okay na nga yun. Ano ba na yung bukuhan? Ano nakalog ko, ano? Pinto ang kalibin niya yun, ha? Dili niya siya mga pinto sa uso. Nakapulo ko ba yun? Ano? No. Hey! Wala din pwede ka kanyo. Nagkita mo na. Ba't yan magtiro? Ano? Bumunto na yan. Gusto mo si Jojoy? Ano ka? Pare? Ha? Sikaw sa asin sa sawan. Si Makawat. Pira ko tao mo. Sige ko. Open ka sa ano. Sumatukaw daw yung mabayad. Open sa ano. Gawad ako na natin. Kasi mo, bakalan mo na yung nalaisig. Di ba? Dati. Ay, puputog. Hindi yung parang mga akin. Ang pilong ko. Pilong ko. Boy, ka lang. Hindi ko kung babae. Okay, isa hiliw mo na. Hiliw mo kung sorry ka nga na kahit kung kahit. Hindi daw. Kaya daw, may galing mo may. Hiliw ka nga din. Kung ano to, Ayaw mo mag-story, may batig ko. Oo, father. Alam mo, batig ko. May story ka ka na. Huwag ka na sa pisimig. Huwag ka na may. Oo. Ganito, may. Ganito, may. Ibutang mo sa ganda. Buti may. Ilala may. Ayos na yun eh. Sibilang pinigit may. The boy. Ako. Diman ko tanong tulog. Si Joan. Joan. Si Joan. Si Joan. Si Morgan. Ulo ko na Morgan. Sa Fantastic Boy TV. Ujo. Ano kanina yung? Bumit mo ano, saan ito yan? Chake? Iyo. Ay, si Lilian, si Ethan, Joan, si Bogan.
gusto mo kayo nag-kirap. Si Tago, si Jake, si Jinemen. Puro yun. Iba sa basketball, si Leon Jake, Junior. And at 2024, in Olympic in NBA. In the Golden State Warriors. Ikaw lang pa rin sa kuya. Hindi na ako makatulog sa ako kasi Sir, gandun si Lady si Kuya sa bato. Ilan mo, sir, gandun si Lady. Ilan mo. Ilan mo ito po. Taknay tayo. Ilan mo po. Ilan mo ko. Ilan, giling ka. Ilan may nilo. Dumating giling ka lang. Gusto ka rin kasi na siya. Ay, wala ko na ka. Ulit ako, alis pa doon sa tagmigday. Ako ang meron mo lang. Wala pala kayo kayo. Yeah. Sila rin yung Parali na mo mo to. Parang pagkari, paparay mo paligid. Hindi mo. Iyo ba, tamok pa Ito dito. kuligay. Ito kuligay sa mga. Tamok pa dito. Siri din na kit. Daw ako. Sulungan nanti ka sa blip ha. Hindi. Pag ito ba sa at Sabi sila, pwede dito. Iba may dito. Pero may oy, nagkanta ba kayo ng uwawa mapilya ito? Abudlong. Yo. So arami, di ba mo may baybar na shopping? Adi daw people nga. One, balik. May pwede na ito may natulog tulog may no. Story. Pero yun ito din nila sa dalawang ba? Inaranahan din po. Yay. Sige, bubagatawan. Gusto mo ito, baka naman silang bakulon. Natandaan. Yung nakadong sa tagunog mo bakalo ka. Nagwala ka sa rimon, sa bakal, inakusta mo. Ginibig din naman o. Ginibig din naman o. Ito nga sa nagbabakal ako. Pero kinalig ka ako. Tandaan sa lubok ako. Wala, ano kayo doon? Magdala ka dago. Tagbo. Sa TikTok ang kalidad. Sige na, dito lang sa kalidad. Sige na, ito. Bubula ka ito. Ako ligid daw. Iso pa mo dyan! Ito parang yung ganyan. Ayun, yung doon. Eh, sa tingnan. Yung matigdoon. Wait! Ano kayo yung parang ito? So, kaya. Kung si Jake, may minutulog yun. Ano to? Ay, di ko ba ito nag-discussion na yun? Si ano ko, 50 kung ayos mo, may na yun. Hanggang ulit na nag-discussion. Nagpapalik pa ba? Wala. Sa plastic sa loob, sa layo ka plastic mabubuhay. Ito sa loob. Sa loob ka plastic sa ano. Ito yung mga anan. Sa YouTube nila ano, matalas. Pito sa day. Sa YouTube. Alam mo ito. Ang sirang tangayod dahil. Sus, dahil Puta nga yun. Kaya ko lang mo dyan. Demon. Asilon? Malas. Ano? Lo. Kawi na ano. Hindi ko tayo. Pero sa kanya, may sinusunod.
Oh! Magbabari. Oh. Binibuong. Puta, nagtama ko. Ang makulog na iba man ito. Ang makulog niya. So, ano sa guli ko lang. Basta may nasar sa iyong garo. Daw ito, makulog nito sa likod dili. Oh, makulog. Bago bagas lang na ito. Nakakabot kayo nito. Pag natumbay yun dyan sa milito. Yun. Tignan lang pala nito. Gino, sa likod na nagtama. Kalulos TV. Ano dyan na ito pa din? Oh. Mati may kasawa na at marami. What's up? Ito ba? Okay. Bago ka makakuha. Oh yes. Mati yung kanang kamot. Kumande, matindi na ako. Ang palengke niya, ikaw pa rin ang ilaw ko. Binaso na din. Dito yung bato, dahil sa'yo, ikaw. Ang dinig mo ko. Basta manuhin din na makakawag ko. Lugar ba? Halik ka rito. Dito pa lang. Sabi ko dyan. Ito, nakapula. Short. Oh, Mga kanino itong kampayo? Ikaw, ako na, minutong ko din ng ano, naman. Ay, unit. Ulit. Kaya nga, payo, tapos may unit. Ulit yun. Nakapula. Ate, pag di mo nga, nakita ni Ate Udin, nagkarani ko, kaya mo sa pala. Pero lumumuya ka, Ate Udin. Ang pag di mo, ano yun lang, sa maral. Kasi yung pala pangalan, di mo lagi. Eko. Hindi dyan po ka. ipong kaliyo. Ay, hindi nga ayo. Ayaw. Alam, mamiyo. Sino tumon? Yun namin. Kinagat ng liyan si Kuya. Putang liyo. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Ngayon siguro nila. Ala! Murag na ayaw. Hindi din bubat ko din. Ang liyo ko. Hindi ko sa dyan natin yun. Hindi nagniyaw. Buwag kaligin nga eh, nagbaba. Nailing mo ko siyang liyo. Gusto mo do. Maling kita sa TV? Ano? Uy. Wala na tatlag yun! Hindi na kayo magili yun. Parang ito, tapos kita ba nga nandang ito na? Ay, nalutun. Hello? Aroy. Ikamin. Muro ko na din. Ay, kung Wow! dive. Oh! Pag naabot na ka dyan, igbabayo dumusunod. Ayusin na rin. Pakatapos ng bila. Woo! Ilapin mo ka si Buto, no?
Parang man yun. Ano? Mga sobrang Ang ganun ka. Oh my God. Ito yung pagkikijik. Kabutan yung parang dito. Doon sa labit ni Jake. Layan da ngayon. Layan sabi ko nga. Oo, layan da. Layan. Naglamay na sa nakaano. Yung may katsadiri, yung itong ano, tumbong. Ay, tumunod naman. Uy, Ayaw na ikaw ba na punot dyan sa ano, di? Alam mo din, Paano? Yan ito, kabalayo. Ay, ay ba ano? Yung walang kabalayo. Nagtalas mo siya maayo. Hindi mo, di ba? Hindi mo kakasama yun, no? Tara! Isok kabit ang pandua. Kabit ang silo. Bawal sa tiyan dito. Puta, aram-aram nito. Yung kanya to. Ha? Yung kanya to. Ano yung wala yun? Halo yun, no? Today? Wala, bago. Ano yun na kaya? Tara, so ano kaan? Tatlong pa sana. Alam ko, today, abi ko kinain na Uy, nagdaan. Oo, ba? Munilok. Kung may patulok mo dyan. Ah! You're a fucking man. Ay, nagbulok sa sugawa. Pero sa ano di, banangya po yan, no? Para ko. Pero, ayun. Alaw. Magtanong ko na to, kung hindi na lang si Bartolome. May medyo? Para, Bartolome lang sa nilagdanan. Parang ito ang mga Bartolome. Ano? Alam mo, kung pa, hindi mo para mo kasama. Mabakal! Sa kuya, buti. Ah, di JK. Ito po, alam niyo na. School. Ginawa naman. Tulog mo na yan. Ito. Ayaw mo magpapatay. Kung gusto ay pumansin. Ginawa, bago ka, no? Dinikaram. Ginawa, Jim. Ginawa, dami. Ginawa. Eh, yun ina, lumbalan. Lumboy. Pinapala. Hindi na pinakon. Alam ka, nalok ka din. Ano? Alo, lima. Wala ka, ganun. Sinalang tayo.
di ko ganito sa loob. Six-footed na siya. Oh. Iyo. Dapat tayo, naklam niya, nakatamara niya ng mula. Lamig, no? Nakagawa-gawan of one. Sorry, so Galaxy. May kawanan one. Ano yung Galaxy available. Tulan. Islam lang po. Yun ang kalaban niya, putang lang ka. Yeah. We could go. Don't mind me wrong. Libro niya po. Balik libro na kamu. Ay, Mario, bye-bye. Hello, boy. Ako mo sa lugar niya, pero dito po ganun. Bayan mo lang. Motor niyan. Hindi ba rin motor? Wala. Nag-video mo yun. Ito nga po. Ano tawag ko? Masalaw ko pa kayo. Ito na marami. Dito. Bumalik na yun. Dancing lady ang siya. Dancing lady siya. You know, drop siya, nagpangarap siya maging mayaman na siya. Yaman na mga siya mga. Yaman na siya.
Nakulong din, nakulong. Sus! Gusto din na yung sindi ko na. Sabi sa phone. Okay. Hello. Bakit? Eh ano? Hindi mo na ako makawat. Ano? Makawat. Ikaw, ako. Matabay man sa namin. Alin? 96? Tutulungan ko rin ba? Koy, dito. Video ka no? Video ba yun? Video. Product. Product.
Wala. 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 Ay. Out mo nga yun. Ang take up. Fire. Other pulis. So, ngayon. Kaya nga lang, hindi mo sa kapatuan. Saan ang gaya? Yeah, yeah. Like that. Yeah. Ano ka? Ano ka?
sure. Ako na. Upper na. Mas makasubra yung sama niya. Tingnan niyo kung ano. So, patro. May sama niya, hindi mo niya yan. Galunti, ha? Hanggang sa pre. Hindi naman. Awan niya yun, no? Tama ko ito, tingin mo kami. Kasi ba? Huwag ka kalalaban yung mga ito. Ako lupa. Ano nga lang ba? Eh, Ang kape. what is it? Sisin, dalay mo. Siya. Hello? Pag-skip mo doon. Hello? Ayan, okay. So, pinatalibog ka pa mo. Tama na ito. Amaan niya naman naglalaban. Hindi mo yun naman siya. Hindi mo siya makulong. Sa isa na ano sa iyo, hindi ka blame. Ha? Kada punyo ko apet ko siya masa mga talibong mo kasi nabungit sa iya. Hindi mo siya nakakalo. Kunya mabungit. Araw niya makalipan ko pinamalo. Hindi mo siya mabubunga. May tugtog kaya nga yun. Yeah, nag-upload. Wala. Ay, grabe siya nakukuha, diba? Kaya mo sa Hindi nung galing yung burong Diyos ko panigako. Inausap ko na yun. Hindi siya nag-vlog. Hindi po. Puti niya ang mata. Puto na yan naman. Wala na pala. Saka. Hindi mo ito. Pera ka. Ito. Ito pa. Hindi parang sa kasama. Nagdaan mo yan. Dito sa diri mo. Naglalaro ko yan. Oh, depends. Lumog sa laro. Kasama. Nag-out account ko na yun. Gusto mo sana yan. Ano?
Wala. Ayan. Ang teriyan si Gold. Look. Ano ba ng buko niya? Baklo siya. Talagang kaso, paborito niya. Ang naman niya ito. Paborito niya ito. Akala mo to siya, nakarikay ito na siya. Ano ito? Ito si Pau? Nangangarmot ito. Red Bulls. Dito, pasok. Sugod yan. Wala akong pasok. Lubog po. Ano din siya? Sugo na ko. Ano ko? Naging kontrabida niyo. So, pinaanda ko lang na yan. So, ano, Fox Guard ko. Yung master ni ano, si Panda, So, Fox. si Dayuto. Wala wala ano, sa mga Puro yan. Puro ito. ano ito yung auto ba nasa likod niya? Tigukod mo nito. Dakol nito pinag-ghost pala. Tatala na sa auto ba pinalaban ko na. Inunod ko siya. Naiyak ko biyak na tayo. Inubaga ng pera. Kung dahil pa siya dito, dahil may tumapan so cars. Lawa. Particularize na siya din. So ano, isa ko na si ano, child man. Straight pala. Wala, pati. Laon. Killer Wayne. Sa ngayon ko. Puro ka.
Puka. Superman. Superman. Dami niya siya yun, no? Pinarlaban niya. Iyan na mo lang ginagawa. Kapula ako. Gusto ko ito po, nagsusulino. Yun ang gamit na ni, Iron Man, so, so, ni Thanos. Sure na yan. Sa'yo man, ano ba? Oo. Pagkalaban niya ang kapil niya. Yung paano sa iya, paano so, ano ba gani, Thanos? Sa kamot ba ni Thanos? Nagiging ano ba siya? Oh, eling nga ulit ah. Kaya nga, nagiging ano naman siya ni Sugod. Oo. Dahil mahal ito sa kamot niya. Ganito. Tubig ba sila dyan ang nakapaano? With glass. Chicken. Babae naman niya yung Black Panther. Babae Yan pa naman. ako. Depende sana dyan sa Ang puso niya kaya ano? Kulay bilog. Kulay bilog. Iron Man, sigat mo, Superman ka na. Superman. S. Same thing. Cyborg. Yan, depende sa Ang galing ko Cyborg. Yun talaga, mura mo lang sa'yo. Mura talaga, Or ganun pa. Ilang? Mga kaulit niya, yung Thanos. Kaya may nakadawag na kay ano, kay Godzilla tapos kay King Kong. Isay. Tapos palabas na dahil ko. Anong daw isaw kay Sri? Bakit matakulao? Kung nagbubuha mo ng ano ko. Basta kung pinalabas na yun na sa nagsubong kay King Kong tapos buong Godzilla. Takot ako siya sa dakulan ng pagkawan. Speak my dog guys, sila. Kasi pa daw mga dog ko. Dahil ito kaya kamagtigat sila. Kung May bakit power pa man baga si sila, Laser. Ang kalayo. ma-shieldsan na siya tapos makasok ako. Ano pa nga yung shield? Wag nga.
GTA. Si Ryder. So kami na GTA pag mga mission. Si Ryder Sa nga mga kalabang pati. Pag minawag siya, naglalagalag siya. Baka. Galing ito yun. Galing ko yun na yung tulang yun. SpongeBob. Gusto. Sa ano yan? Sa Ombudsman. O kasi ito friends ba nagpupo mo ko kayo. Nagdurulog bit tayo. Out na sawan. Okay. Out na sawan. Okay, gabi. Okay. Ay, gano'n lang ako. Ha? Sabi ko siya. May titi? Akala ko ba diba? Kasi hindi na ayos. Yan, kuya. Oh! Tapos yung ano, dinag mo natin. Dinag yun. Oh, di, sinaglaan. Nakag-decide siya. Basta lang ito. Hindi na nag-look sa duwag. Alam ka, paano? Pinaybagay ko. Pag nag-send ko tayo. Move. Puto nga yun sa pier. Ito, sabi niya kami, nagara ko sa pinagmali ko. Oh, ikaw. Oh. Shit.
rin ako lumukat. Oh, sige, tumatas na ako. Wala akong magagawin. Binumot. Kaya ako, ito nakantak ko. Yung anger ko yan. Hindi mo na Siyempre, kayo may mag-bumigay ito para requestan mo sa ano, hindi para sa tas mo ko ako. So, 50 kung dada. 20. So, Hindi naman. Wow. Ito lang pa dali, dali. kaya na, kortam na maka 150 ka. Sarap ko, lang. Pag hindi nakakuha, pag sa agang bagyo, wala May na. trabaho na ng mga isaga. Kung tayo mabagal ko para gusto store. Dawa anong niya mong gipo. Ayan kita. Kanya Kung niya mong magtipo na. Mati mo ka baga. Mati mo ka baga. Kadit-dit na. May timbaga, may banta ka. Pag naubos ka sa may day, na pag-gambur, Mabo ka na lang. wala kasi yun na tawag ipon. Dagbo. Pero tinaw naman mo kaya ng kainan. Ano na? Mabo ko sabi, 300 pa ibang ano. Yan eh. 100. Tapos, kinuha ko na siya. Ulit. Okay. Sumblo ka dahil ko ito yung may sikos pa ng dawa. Kasi sir, nagpa-welcome back ko. Ang mga iba ba lang ano. Chocolate mo ba nga last? Ah. Ano ba yung lasong? Ano na sabi? Mga kabinong ito, dahil laso, Wala man daan. Pagili ka sa Pinoy. paano mo malasabi nga yung pakagat na ako? Walo-walo pa sa mga may kulay ito. Return. Lumalay sa alumay may kubra, ay sawa at ay ito kubra. Mga galit may, Ang Philippine ko, bro. ay ano baga, pasirin ko ta sa kuya. Mga pasirin ko ta sa kuya sa kubra. Yan na doon sa kanya tinapala, galit ako dito. Punta nga, lumuwas ng pag-galit yung baga. Sakto na kasi umagi mo yung tra. So, pera. Nagpalipot na. Baligis ka. Na nagpalilis na. So, pera ka na isip. So. District daw ko pala. Lagi na. Dami yun. Lagi na. Sa ko yung pera ko. Sige, USA. Pera. Hey. Holy shit. Mga ano ba ito? Kapalit. Ay, mura, miskin. Dahil nito, ano yung miskin? Ah, hindi. Mama, just say to the Open man. Just minawal na. Kaya mga yung save mo.
Pero ma-presto. Aray, di siya nagtao. Ay, galing. Ano po si CJ? Bakla na ba ito mo doon? Yun. Rapper boy, yo, rapper boy, Dios mío, rapper boy, yo, rapper boy. Rapper boy, yan si Dios. Gonzales. Sabah. Apa yang kau tahu? Hubungan niyo terus. Hubungan niyo terus. Ija nak mau. Bukan lagi. Nakulong ko din bus nila hubungan niyo terus. Ha? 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 Bro, what? What do you say? Ha? Bro, what? Ada? What are you saying? Ay, right? Nakikinig na na busy. Budog ka mo. Ala! Ano po yung iyon kung bakit ito? Wala. Wala na sa age magpatrapingan. Ayok na. Ano kami nagbigil ako kami? Ayok. Para na layo ng kwarta. Nakato pa isa. Pagkakatayo pa isa. Sana, bayad na kami. Bayad na ako. Bayad ko na yan sa pira. Yo, sino ko inibulo ko? Kasi na mo ko niyo. Sino ko kasi inibulo ako? Kaya din
in-order mo yun? Ano, 8. Wala na. Sino gugulo kasi sila nakapiprinta? Si Badot nagulangan. Sinabot na ano? Nagulangan ni Badot si Bulao. Nagulangan ni Badot. Susunod yung tone. Nagko ako ng 20. Oo, nagko ako ng 20 sa ulit. Tapos sinakuha pa ni Bulonin. Nakapalinaw sa kuya si Jace. Hindi na ako magpararibo. Huwag na ganda na eh. Si Badot, si Jace, sa Kalbo. Dapat dito sa libo sa mundo. Don! Ha? May nag-irin sa inyo sa Diyos. Ang ginawa ka na. Si Kaluga po sa tinamot sa tinampuga po. Bagat pigagya ka mga kutsi pati pa niya. Ako ko na. Tambrok dumanaga po iyo mga ito. Tambrok ko nga lagi na po yung bukas sa pulo ni. Yan ang subok. Natakot ko aja. Siguro dito Tito Bulaw oh. Okay, sa record. Overman. Ano na yun? Balik ka na mga balutos ko. Pero ako pinamaasa ko. O, talatarong ko. Overman. Ibar ka awin. Buka. Ibulot ka. Ha? Kasi ako nga. Ano ba nakapantay? Open ka box na pisulit. Garo pa dito. Garo-garo buka. Ha? Ano? What are you saying, bro? Ano? Ha? Anino? Ha? Ano yung bayip ka? Ha? Ha? Anino? Ha? Ay, ka. Ang dapat ka XA, dapat XA nang inot ka na. Anino ka? Ang anino baga, dapat ano, ang anino baga nang inot at Sabi ko ano? Sabi mo. Ano? Lalabong ko ano? pero isip ko may tulog ko lang ito. Ay! Tagal ng mail. Uy, bro, may sa Admiral ko yan. Dinayan na ulit ako. So! What the? Kaya para para sa kayo. Boy, sa pinaprint ko, boy. Mo ko to ulit. Len! Len, kasi ko kalma. Paano ako din? Oh, gusto. Ulol ka! Basketball. Ako, Len. Len, makapansin ka, Len. Fernanda, nakasama At ko. manager nila si Len. Len, ako rin ako pala na Len. Jollibee, Biyak iyo! Pag binagtungot siya ko isang tuhod sa kanto. Len, bingo kayo. Yan, boy, dati. Wala pa rin. Siko-siko ko nga yun na. Yuman! Ergo. So, pag nga na, kumpi ko na ko nagtitipan doon sa paliko. Oyo. Ablo ko, di kami Nagabi kayo sa red. mo, tapos ang gusto. Sa kami tutu. Tunggo ko lang naman. Sa dayag tulit, sa dayag tulit. Sa bawal ng daya na dinayag ng rita. Pili ba mo sa Pwede siya ako, nagtulong pa sa nila. Salamat sa akin eh. Siguro anong shipping. Ulong. Dahil walang pa ko. Di ka pa nakashoot na ikaw, kapapag ka. Ano ba yun? Kung madaw mo sa mga Ako, na. kasi iba na sila kung tataksin. Wala ko point guard. Hindi yan, hindi. Makano Ano naman pa ito nila, pre? Tigil ko ang pula. Puro pito dribble lane. Kasi Mata yun maagawa. Kasi natin. Dahil mo na, opot kami na ko sa kulat. Tapos yung ba? Hindi, manito to kasi. Pero ito si iPad. Dapat ikaw, si motor na. Mali ba? Maraming meron ako. Then, mali mo ako rin sa stress. Meron ako si Karen. May late ako. Mali mo mo na pala ito. Mali. Lalo yun na hindi na nga late. Ano tinuso na ka? Kami lang. Sawan. Ano yan yung ta? Hindi mo pwedeng bangalan digit na ano. O yung umiyak ko ito. Pwede nga ni Shopee. Kaya naswada kayo ito. $6. Buka na.
Ba't hindi ba no? Nagali, palpal. Kung nagtasta na doon na, hindi nagali. Natayang ko sa TV3 niya. Uli. Mawala na ko sobrang padala ko. Ang gili ka dito, mas makapot ka mag... Mga customer ko. Kasi ba niya, mawala ka mo na ko ba? Gawing matabaw na nga, di man nabiyang mga... Kaya kung sabi ko nabubula na kanyon. Ada makarawat kami. Nakulan ako ni Will. Balik ko daw. Apa kamu doon? Oh, bro. Bada ako. Nakikita ka. Nato ni mamag ako. Yun doon. So, paano ka nabi? Ano? Bigyan mo maurag. Nasa Pag parang kung dito. kayo ba, yung si Butor ng lawa ng aking babalo ah. Bigyan mo kitang tahalok la. Mari na! No? Pareho. Pinakang ko pala. Pagkakasing ko. Sige yan. Mas kami! Siyempre, mati yun na. Kami. Iso. Mas kami ng mga dikupi. Bak, pindutan daw ang pre. Pindutan daw ito ng pre. Yan. Yan, narayo. So, para na niyo. Nakahula mga nasa lumarog ka. Yung hope. Wala niyo naman rin na. Pinas. Nabako ka. Niyo. Ulo. Formula 500. Meron ito mo na. 4,000. 4 million nga, may bugo. Yung 4,000. Huwag ka sabi mali bilyon. Aba! Ulo. Sing daw, sing. Sing ko ang pagkakaroon mo, pe. Pagkakaroon mo, pagkakaroon. Tuki rin, pe. At katibay ko nga.
Snow. Wala sa tapos ka na ipinili yung malakot. Uy, laro! Malakot ang sa tapos pero ka na ito. Siya ito. Ang ganda niya yun. Yung huwag. Uy, ito. Wow. Putang ina mo. Pinalitan kasi pala. Ito, binili. Diba, boleh doon pala. Isang parakan yan pa. Sige, isang kag, sige, isang ako. Yan po. Diba, hindi. May pansit. Kanton pa lang mga medyo. Diba? Nakal mo. Si Alfred yun. Ha? Nakal mo. Doy? Tinaw ni Alfred. Six, gamit ko peso. Isa, sarap ko peso. Jeremy, it's Jeremy. Takip. Takip, takip, takip. Kaya pala ako makalig. Mabad ka doon. Pag-ibig mo. Vincent. Ba't yan? Blue. Yan. Ah, edisyon. Wala ka na eh, di ba? Ako, wala mga sa may ano dyan. Yun. Fishy. Tama ko talaga. Sabi ko.
Hello. Ha? Boxing. Ay, paano na ka? Dahil mo talaga naayos ko. Ang loss, nahiling ang list ko ako. Rain, rain. Rain. Ay, sabi yan ako. Kuya, may ko ako. May nakalala nga yun. Ay, ano? Sorry po. Wala. Sige. Naibig ko na. Sige, pa no. Slide down. Ah! Pag ganito naka-aim. Out ba ka, no? Kuya, makapit. Para din, speak ka din.
Parang sigarilyo ang ayos. Sabi. Sigarilyo ko lang na parang mas sigarilyo. Ayos ko yan siya. Akal mo. Hindi ko mo kaya mo ako. Wala. Yung pala no. Ano yun? Yan. Good. Mari. Mari. Ano mo? Ano mo? Ay, lemon. Hindi mo ito lang. Hindi mo ito sa ano. Ano dati kita magpasabi? Kaya ang iba kayo magpasabi. Ubos nito na bagas o kabangas. Ubus na dati. Nang ako paswabo. Ganyan. Dahil sabi nga nila nung bigla magubad, dati ko dito. Matagal ako coach. Saksakin na. Saksakin na ako. Saksakin. Dito pa ako boy. Dito. Yaw. Lapit ko lang ako. Ilang? 300? Ito ka pa? Abo.
Ito talagang bibig ng maayo. Yeah, yeah. Ang tamis na ito, bakit na?
narinig mo siya? Okay? Narinig mo siya? Ha? Saan? Yan. Saan? Right?
Babalik yun.
Mayo. Ang IQ pala na yun ni Albert Einstein. 160 kay Mr. Vic. 178 kay Albert Einstein. 160 ang IQ. Kay Mr. Vic, 175. Walang company. Nakalang mo din, no? Kay Mr. Vic ni IQ, 178. Alam mo kay Albert Einstein. Ang Albert Einstein. 160. Ano eh? Sayang sa ulan. Not really open. Parang, ano?
Oh? Lord, naku, doon nakatulong niya. Ha? Nakatulong niya. Ibuba-buba ang pag-ibig. Kaya kita, Dave. Para ba ako? Shoot. Kasi tinakunin ko. Baratuda. Dave, nanood kita, Dave. Magulo na to. Sikon mo na. Dahil lang dapat tayo tingnan ang wipin sa kalim, Dave. Ayos, Dave, wala ko. Hello. Dala kita, Dave. Wala. Wala kaya tingnan. Lipe. Wala mo. Panak na ako. Wala ang lahi para pagkutais dyan, no? Sige na sila, Bio. Ha? Boat. Bakit birthday? Ha? Ha? Hindi ako kumenta. Hindi ko kumenta. No, ano yun na, yung palo yun na, maliit na ali. Mali, masanaan. Daw, ano tara mo daw. Para pailot na yun mo. Mahali mo sila na labang buhay mo na. Diyan ka nakakasad na. Gawin mo na. Hello? Ibon Winston. Darapula. Hello? Ibon Winston. Kadal mo. Diyan na kita. Hello? Hello, Ding. Ako lang. Hindi. Puros ganda. Puros na yun eh. Puros ganda. Ayan, ano lagi ko na. Kailangan ako. Seperon? Ito'y. Hello? Kailangan Ito'y. Ayun, Joel, di mo nilawar aman. Huli na. So, ama, yung pusta. Ay. Takot na ng kalaban. Ano ka na sa double ball? May double ball. Kasunod, double bar, pati double bar, sunod yan. Huli kilaw, talo.
Tuloy tayo. So yan, so katapos ka matubod ko na yan. Sige po, tuloy daw. Daw ka, Jeff. Yan. Uy, ready na. Ready. Tama pala na kita. Ang maganda mo. Sana. Wala na pa na dito. Okay, start. Wala na pa. Ano mo? Ano mo? Dati lang. Paborito. Kuya. Orang lebih saya makasap sa spaso. Makasap sa taas doon clip sa ano? Eh. Dua dyan. Dua ka dyan. Dua ito. Dua ka duman. Ito magkamta ka doon. Tuna, tuna. Ito one. Dua ka dyan. Ayan ito dyan. Sige. Ayan. Slow kayo mo nung. Sige pa. Ay, sige. Sniper. Kali. Hindi sa kanila. Sino ba na nila na? Ingat mga patiras. Yan dito. Oh! Ako sinapanahit na lang nakakatamandilit ko nga. Di ba morning stay ka rin ingat ka pa? Ako ang stay ko? Wala rin ikaw. Wala si stay. Yes, go! Go! Huwag ka talaga nga, talagang clay. Di ba yung stay, paano ako? Hindi ka naman dito. Ano siya? Kita ko. Tubarto. Nandiyan lang po. Ito pa, pero hayip lang sa yan na daw, nakatitin. White yan. Yan nagulos yung mga tago. Twenty-four. Hindi oh. Wala. Lagi sila. Gusto ka talaga? Utang nila. Lagi. Report ang mga hayop. Siguro na hayop. Ano pa? Wala, siguro. Utang nila. Shot, ito na, nasa matir. Nasa bridge. Ito sa slide. Walang slide one.
Kasubag ba na yun? Dog ikatay. Kan sa tao. Bubos ito mali. Kaya mo dapat ang atin. Mataya, di ba? Tatawid dyan ako. Stop. Sa raw water. English. Sarap niya. Wala dyan, wala. Sige. Kakain mo na ka, boy. Ano nga, yun ka? Hindi ko lang kayo sa'yo. Ah! Hindi ako kumain. Okay lang. Dumog na Ay, boy, yung isang Ah, kuya. ikan. Ano, boy? Oh, oh. Oh. Ano? Mira, oh. Hilot na, oh. Ano daw, nagkakatulong ka naman. Di ba man kung Ay, yan! Oo, di ba man kung mag-audition? Good! Hindi sabi, yan, yan sa slide. Next one. Ikaw, naidudo ko ni sa'yo mo. Hindi tuloy, ah. Puta lang na. Ako nagpapasay sa init lang. Papato. Water. Ano ba? Uy, Yan ang kasabo. Ayun na. Sa water. Nasa isaraw, sa kumagin. Yan sa A. Sarap. Sa water. Ah, ulit siya ta. Ulit siya ta. Right. Ayun ka na, sabi sila. Diyan ka na talat, di ka na. Yo, yan. Dapat ko na kayo. Agaman nila pala. Baka. Lamang. Sa taas. Tignan. Woo! Tignan. Ayan. Ah. Doon ko na nakaway pa sa likod, tapos may sampa. Sa uwa na baba. 24 oras. Ayun. Ito na yung nakapal. Ha? Hindi, binawal. Dali. Ano na yung nakapal? Ha? Luwan. Binuso ka. Ha? Mas no? Duwan na. Puta, saksak ko pa. Uy, yun na nga yun. Nakata, natigisi po. Sabihin na namin, eh. Uy, na pala na ako. Siguro yun. Nung nagmala na, isa raw kasi sa bista. Next one. Yung Ha? Ha? Sorry. Ako? Sorry. Tapos na mo ako, ikaw ulit.
Sa Mauli mo Saga? Mga ano kami mga kami. Basta dito, sa pakak. Sama na po yung nagkakaroon. Ito ano na po eh. Pakak nasa bisninda. Sabi sa Isaro, ay Isaro. Sa bisninda. Kahit po nasabi ko na ulit nila. Mga nasa bisninda. Yan na. Nasa base nila. Ulit ako. Ika ba tayo ka? Ito sa ulit ka? Dos? Dos? Hindi mo ako ba? Sa isla, pag yung isla. Sa ibon? Isla o... Ispira sa uno. Wala mo kung ano mo na. Yung bertisi mo mo. Ay, hindi. Magdala, kagulo ko. Kagulo. Ulit ako. Hindi ka siya mo sila. Ika din. Ulit ako. Wala. Utang nagpadila kayo. Pwedeng ako. Ganda ba kayo pa no? Hindi ako di siya nun. Lapaw, kapag dito. Wala naman, naduman sa ano ito. Yes na. Kasi siguro. So, ito na, ano to? Nasa bridge. Pababa sa water. Ito nasa water. Nice one. Uy, malagi ako. Nasa ano? Yung A, sa ina. Sa water. Water. Ayun na. Yung dalawa, Ulit ako say. Ulit ka mo. Yan. hindi ka lawan. Yup, pero ba siya kata? Sa kanan, naman titing mo. Utang ina dyan. Dave, nandun ako, Dave. Oy, nasa bridge. Habang digis ako, ikot ako mo. Ayun. Habang digis ako, talaga ako. 1-0. Sa bridge. Ay, ito. Sir, ako katrata ng iyong mga tulog. Good job. Ulit ako. Oh! Ayun, pinaglaban. Uy, puto nga na kasi ako. Ito pa nga. Ito na ako kasi. Nalilo ako mag-yun. Ano kasi yung hindi siya na to dos. Huwag na makayata si Sky. Ano, kita. Puta na, sa baba na pala. Nabangan na ako. Dua. Slide. Tarong bridge. Oh, ito na. Ito na. Ako na lang pa ba din? Wala Siya, siya. nagbot, paano? Nagbot, paano siya? Pare, sa biglang sport daw. Diba sa tiruan? Diba si Sky? Ay,
Favorite. Ay, puta ka, likod! Gold. Boy! Bridge. Oh, bridge. Sa order. Ayaw! Nakantalo. Patay ka, bubo ka ganun ka. Ayusin mo. Pati na sa ano? Ano yan? Bridge ang bridge. Ano? Kuya Say! Napaka na tumanding! Hindi na pala si ano dito. Pero dyan, Pay, nagilid! Nagilid ka na! Nagilid! Nagilid! Ako na Hindi lang. ba sa ako parang niliyagay? 5-5 oh, 5-5. Wala sa sinda. Puta kasi kung ano naman. Nakakasabay din ito. Napulo na bilig mo. Ano sila? Kaya dyan, Kaya na natin makaligip. Yung dyan. Makaligip na dito. Ano? Ano ka rin daw? Paintay mo sila, paintay mo sila, paintay mo sila. At nakakadubog yung tangan. Yung ganda magalang. Buwas. Wala ka di punto sa dito. Sige, hotel. Miss na isa. Bukas. Hey. Wala. Wala sa dito. Yan, dyan. Yan. Matapak pa daan. Bawas ko, yung mga ano sa sindaw? Basta ka na, ligididi ko. Dahil sa idin. Tanga nyo. Doon, hindi kaya nyo. Ay, dora ko naman din. Isus na abangan na. Morning. Ace? Boy pa. Yung A, ano tayo? Sa ano, sa Bill Water. Water, ano? Busog. Kung nabala ka dito eh. Uy, talaga. Uy, ano pa sa naman, Jay? Na, isa kapag nag-lock ka dun. Wait time na ako. Wait time na. Wala ka dun.
Pwede mundo. Ya. Pwede mundo ah. Sana yung buhay tadi. Nice one. That's good. Oh. Yan ang magpipili. Kukamendo. Water. Tuso ka pero. Bayay na. Bayay. Water. Kahit tayo mo boy. Sabi niya yung kabut. Ingat mo boy. Ingat mo boy. Ingat mo boy. Yeah. Ay, ikaw. Nagkita ko. Ayun, uy! Water sa fridge. Inisyo na po siyang hinunod-hinunod. Punta ulo boy. Bigyan na sa bridge. Bigyan na sa bridge yun. Relax. Sa bridge. Kaya ko kinakain yun. Yung puto. Time lang. Asa visa ito. Araw. Nagilip ka, Bisay. Uli shot, uno. Ulo boy. Yaw na tuman. Pagkat. Uli shot ito. Ano? Ano ba Ito. Ben? Hello? Ano tuloy ka masaga? Wala siya rin. Wali. Masang patay. Masang buka. Balik na! Yun. Oh, dugay. Wala. Hindi na. Ang ulsya kung bubo ka ayos ka. Out ng tabi. Huwag mong sarawan.
Sa bukas na nga niya.
Castle 4. Ano sa 4? Baka, bigyan na tayo. Bigyan.
nabigay ni okay na sa to. Lagyan mo na ulo. Tugtog na rin. Hindi ka na talaga third line na card. Nakawat ka ba na? Ha? Nakawat ka ba na? Sing kulo pili. Ano, nakawat ka? Yung ano? Song, ano?
pangit. Oo, pinubulat yung ayos. Utang nila. Medyo, No?
mukha niyo. So, ako, hindi nangyayari mo. Hindi ako galit. Kaya minakain ko yung ano ka. Utang ina mo. Pagka to, Kaya,
Janet. Wala. Ha? Wala. Ano? Wala. Nakaulo ko. Ay.
yung wardrobe na ayos. Wardrobe hindi. Wardrobe itong nasa kalawan niya. Ayos ka. Marag. Gusto ng wardrobe ayaw. Kung balik sa wardrobe. Hindi mo sa kahapon. Malador ko lamang kami sulo. Mukatakan ba na? Mag-start yung buwa. Madali na lang mag-double parang ano ko. Pat. Partida, pura na happy. Hindi nga kagtay pura na happy han. Ha? Ako? Pura na happy yan. Hindi na pa ako, pero niyaw niya. Ano yung parang nasa direct sila. Direct sila pa. Right? Siya, no? Kaya tayo po. Yan. Utang nila. Wala.